After all we sin is day. Wala. Adi, kapit na lang natin ha. W50. W60. Dili ka doon pati. Kapit na lang natin. After all we sin is day. First, ang galing ni Ma'am Liza Livanes. First ka bang First, si Ma'am Liza Livanes. Ang galing talaga ni Ma'am Liza Livanes. First lagi. Lovely, Marty, tamusak mo singa. Ma'am, Mabli, kunain salamat ng Mabli sa wag anong bisita sa bahay ko. Tanong, masing lubat na. Toto, Lubi na Toto, charge. Toto. Maraming salamat, Toto, Kamusta, Ma'am Mabli? Ma'am Mabli. Kapit na. Ayan, nagkakit ka na Ma'am Mabli, Hello, Miss Mabli, sabi ni Lycée Estrella Ibanez. Maraming salamat sa pagpasok, Ma'am Mabli, Lycée Estrella Ibanez. Kiss. Maraming salamat sa pagpasok ng mga guys, Katapos ko lang mag-ilis host, hindi ko na ma'am, Hindi ako nakapasok. Hey Ma'am Lysel, late ka na ni adto sa ilis nako, and nako pag adto nimo ha. Sorry Ma'am Mabli, hindi ako nakapasok, Ma'am. Lagi sir. Toto, Nolimar, di kita matawa, Toto, Nolimar, si Ma'am Mabli, Toto, Hindi ka Toto magsisisi, Toto, pag hindi kita men sa Ma'am Mabli. Lagi sir Nolimar, sabi ni Ma'am Lysel Grass Ibanez. Okay lang, host, no worries. Maraming salamat, Ma'am. Isdain mo lang, Toto, si Ma'am Mabli, Toto. Ano na? Imano-mano mo na, Toto. Ano na yung Toto? Monetize to, Toto. Huwag mong skip parang Toto, Hindi ako isdaos. Tao. Banana. Mamatawa si Ma'am Mabli, Manamanohin mo na, Toto. Hindi ka talaga, Toto. Magsisisi, Toto. Pag inano mo yung Toto. Si Ma'am Mabli. Thumbs up, sir. Nandito yung mga ganda kong mga kaibigan, no? Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. At saka yung pinsan niya, si Ma'am Lycel Ras. Ma'am Lycel Estrella Ibanez. Mga ganda ito magpinsan nito. Basta mga Ibanez daw, mga maganda BG sorority, matutulog na ako. Doon ka lang galing sa ilis ni Mama Babli, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Mukhaan ko sa inyo nga balay, Ma'am Babli, Margie. Toto, Bisaya man yan, Toto, si Ma'am Babli, Toto. Hindi ko alam kung sama-sama si Ma'am Babli. Si Boy ata. Basta Bisaya yan. Ma'am Jocelyn, wala ka sa ilis niya to sa ako ay... Ma'am Jocelyn, wala ka niya to sa ako ay ilis, So, galing ako sa ilis niya, Sir Ricky, Kaya pala magpinsan kami, magaganda. Oo, Ma'am Babli, magpinsan pala kayo. Maraming salamat sa 5 taon na katamay sa bahay niya,
Nag-ilis pala Sir Nolimar. Sorry naman, sabi ni Ma'am. Pinsan na. Oo, pinsan pala kayo nila Ma'am Pabli kasi maganda kayo eh. Mukhang luma na krimer mo. Pinsan. Krimer pa ito ng Saudi yan. Tawa siya. Tama ba ako? Krimer pa ng Saudi yan. Anad na ko, ana Ma'am Jocelyn. Bayaan ra ha. Nang iiwan to si Ma'am Jocelyn eh. Pumayag na nga ako ha. Sa mundo mo, BG ko later busing. Maraming salamat Ma'am Babli ha, sa mundo mo. Saka pulo dyan. Saka pulo, tigilin mo. Sa mga tajay. Padasin tayo pala may pakata. Ang daming nag-ilis kasi oo nga eh, dapat maraming gadget mo para mapuntahan mo sila lahat. Para hindi sila ano ba. Nakasumurot? Ha? Joke rabbit tao Ma'am Jocelyn. Vision na limar eh. Pinsan, tapos na ba si Mar? Magpinsan pala kayo Ma'am, ano no, ni Ma'am Jocelyn. Yung pares kayo mga ganda. Hindi pa pinsan. Nagipinsan din ah. Tama si Ma'am Babli. Yung isa pang pinsan si Ma'am, ano yan? Miss Carol Vlog. Nami-miss ko yung tawa ni Miss Carol Vlog ah. Parang ano lang, 12 years old. Maraming salamat sa pagpasok ko sa bahay ko mga guys ha. Especially kay Ma'am Bubbly Margie. Maraming salamat Mama. Ang cute nila, pangalawa lang ako host. Oo nga Ma'am. Reply na lang ako Sir Noli, sabi ni Ma'am Jocelyn Rasibanes. Hindi nga reply ah. Sino pala yung magkikain sa bahay ko? Sorry, dinaldala ninyo ako. Si ano Ma'am, si Sir Noli Yokarisa Ma'am. Bisaya din po yan Ma'am. Na kaibigan ko rin po yan. Wait lang to Sir ko. Muna ilis mo sa IGC. Wag mo na to, mo na to. Bahala na sila. Kung pupunta sila, kung hindi. Punta ko sa ilis mo, di lang ako nag-comment. Sabi ni Ma'am Jocelyn Rasibanes. O sige, magbakas ko lang to. Sabi ni Ma'am Badli to. Hi Ma'am Esperanza Pavilla. Maraming salamat po Ma'am sa pagpasok Mama. Ayan po Ma'am, may jacket ka na po. Pwede ka Ma'am mababa ng jacket mo Ma'am. Para madikitan ka ng ating mga kaibigan dyan na magaganda at saka nagagwapuhang mga kaibigan. Matulog ko na pinsan. Ma'am Jocelyn, di kita mo si Ma'am Esperanza Pavilla. Salamat po. Sige Ma'am, magbaba ka Ma'am Jack na ano mo. Ma'am Esperanza Pavilla, binigyan na kita Ma'am. Sabi ni Sor na Lumario Carissa. Wala. Pinsan, OTW lol. Mustang Saudi Saudi, medyo hindi pa magandang Saudi ngayon, Ma'am. Hindi pa kami nakabalik sa trabaho namin eh. Standby pa rin hanggang ngayon. Medyo malamig na rin dito. Medyo malamig na rin dito, Ma'am. Pero sa ibang parte ng Saudi namulan na ng yelo ba. Pero dito sa amin, hindi pa gaano.
Tawa si Ma'am Jocelyn Ross Ibanez. Winter na rin ba? Oo, ma'am, winter na rin. Pero hindi pa talaga ganong kalamig dito. Hindi katulad sa ibang lugar na malamig. Nagyayelo. Diyan ako galing 2013 to 2017. Saan ka dito? Saan ka dito dati, ma'am? Sa Saudi. Pero dito na ako Hong Kong. Ang galing mo, ha? Hong Kong ka na ngayon, ha? Maganda sa Hong Kong, ma'am. Malaking salary. Hindi tulad dito sa Saudi. Maliit lang. Iloilo ka na. Ilongga ka gali. Pariota, taga-kapis ko. Dancer toto. Kapis ko, ma'am. Pariota gali Ilonggo, ah. Oo, maganda dito. Oo, maganda talaga sa Hong Kong. Pas, nasaan ang buhok mo? Huwag mo nang hanapin, ma'am. Mabli, yung wala. Hinahanap. Si paano nasabi mo daw ako, eh. Sabi nila. Ginaya ko ni paano mo nasabi. Oo, ay gali ka. Oo, ma'am. Pariyan tagali Ilongga. Pinsan, paano mo nasabi, ma'am? Hinahanap pa yung wala toto. Yung mga wala yung hinahanap, eh. Dapat yung nandyan yung hanapin, ma'am, mabli. Yung wala, hindi mo hanapin kasi hindi mo makita yun. Tawa na naman si Ma'am Lysel niyan. Lagi lang akong tinatawa ng Ma'am Lysel, eh. Sa kanina Ma'am Jocelyn, eh. Pinsan ikaw, ha? Oo, kita mo? Tawaran na naman nila ako. Sa isahing course, ang nawawala. Pati ipin, nawawala isa. Puro hinahanap yung nawawala. Dapat yung nandyan, ma'am, yung hanapin mo, ma'am, babli. Kasi makikita mo. Masarap daw pag wala buhok, ha? Ano? Malamig daw to. Pag walang buhok, tawag taglamig ngayon, malamig. Maraming salamat sa apat na people na nakatambay sa bahay niya sa Lol Esperanza Pavilla. Ma'am Esperanza Pavilla, ito pa, ma'am, oh. Hindi kita si Ma'am Bubbly Margie, ma'am. Monetize channel na rin po yan. Hindi ka po, ma'am, magsisisi, ma'am, pag dinikita nung po yan, ma'am, si Ma'am Bubbly Margie. Mabait na kaibigan yan. Siguro na-plin lagi ako niyan, eh. Siguro mga 1.5 na siguro na-plin yan sa akin, Ma'am Bubbly. Sabi pinsan, ang kailangan to, yung wala buhok kasi masarap na feelings kapag wala hair. Wala nang gasto sa shampoo toto, sa sabon. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo dyan, ha. Kapag tulog po, mabait, maya na kayo dumikit habang tulog ako. Sige, ma'am. Wala mang balay nila pag toto, ha. Kayo mga isdaon tako. Pasukin mo na toto, bahay ni toto. Promise toto. Hindi ka magsisisi toto pag napasok mo yan si Ma'am Bubbly Margie yung bahay niya. Maraming pagkain doon. Marami siyang toto.
Tested na yan ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, tested na nila yan. Di ba Ma'am Jocelyn? Pag nakadikit ka kay Ma'am Babli Margie. Manual na lang Sir Noli. Oo, sabi ni Ma'am Jocelyn. Pag napasok mo yung toto, hindi ka magsisito toto. Oo, sir yan toto. Tanong mo kay Ma'am Jocelyn. Ay, si Ma'am Jocelyn, nakapasok na doon sa bahay ni Ma'am Babli. Dinala ko yan dati doon eh. Sa kay Ma'am Carol Vlog. Ha. Ma'am Esperanza. Manualin nyo na po si Ma'am Babli Margie. Mabait po yan ang kaibigan. Mga naplin yan sa akin na mga nasa 1.5 toto, WH. Siya lang dati nagpe-play sa akin toto eh. Mapagmahal yan, Sir Noli, si Ma'am Babli. Oo, mapagmahal talaga yan. Hindi talaga kayo magsisisi pag napasok yung bahay niyan. Nakagalit yung kaldero kasi wala daw laman. Ayan, baba ng bahay si Ma'am Esperanza Pabilia. Hindi kita nga dito Ma'am Esperanza sa ko sa isa kong account Ricky Marquez. Mahaba kasi itong video mo, Ma'am. Dapat babaan mo, Ma'am. Magbaba ka, Ma'am, para madali ka nilang dapat mga 2 minutes lang. Para madali ka mapasok nila. Kasi pag matagal kasi, pamakita nila, na-atras agad yan sila. Dito ka, Ma'am. Playing ka dito. Kasi pag mataas yung masyadong nilapag mo, Ma'am, ng bahay, atras yan sila eh. Dapat mga baba mo mga 2 minutes. Mga ganyan, Ma'am. 1 minute to 2 minutes lang. Kasi kung mahaba, pag makita nila yon, atras na yan sila. Dikitan na ako, Toto. Hindi na ako magbakas. Magbakas ka, Toto, para ka ba? Para mabalikan ka ni Ma'am Babli Margie. Mas maganda pag may bakas kasi mamaya nakatulog yun. Paggising niya. Kasi sa Amerika ngayon, Toto, gabi na. Sa mundo mo, yan si Ma'am Babli, Toto, yung sa mundo mo. Maraming salamat, Ma'am Babli, Uy, nandito pa ng Ma'am magaganda kong kaibigan. Papapasok na si Ma'am Roberos Cañete. Tamsak dan, kagigising lang. Ayan, nandito na si Ma'am Roberos Cañete. Maraming salamat, Ma'am Roberos Cañete, sa pagpasok Ma'am Roberos, may naglapag po ng bahay dyan si Ma'am si Ma'am, nakalimutan ko na. Lang. Si Ma'am Esperanza Pabilia, Ma'am Roberos, nandyan po. Digitan niyo po. Saka siyan si Ma'am Babli Margie, Ma'am Roberos Cañete. I-manual mo na lang po yan, Ma'am Roberos Cañete, at saka mag-iwan ka po ng tamang bakas para mamaya balikan ka dyan, Ma'am. Si Ma'am Babli po ay nasa USA yan. United States of America. Hindi po talaga kayo magsisisi pag napasok yung bahay niya ni Ma'am Babli Margie. Mabait po talaga ng kaibigan yan. Maganda pa. Di ba, Ma'am? Cute pa, sabi niya. Sabi ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Okay, Rat. Toto, importante makaturo ko sa iya ilis. O, to, punta sa ilis nito. Nag-ilis yan si Ma'am Babli. Sa gabi, hindi ko alam kung ano dito. Sa gabi kasi dito, mga yan eh. Hindi ko minsan, magdaling araw yan dito eh. Anong oras, Ma'am Babli, yung ilis mo, Ma'am, para mapuntahan kanila, Ma'am? Si Ma'am Jocelyn, Toto, alam niya yung Toto kung anong oras ilis ni Ma'am Babli. Kasi nandun lagi yan doon. Makikita ko yan doon. Kahit wala sa doon, sila shout out ni Ma'am Babli yung pangalan niya. Malakas talaga yung Ma'am Babli yan si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez eh. Lagi nakaano sa sa monitor yung pangalan niya. Hi Ma'am Roberos, sabi ni Putak na Mario Carissa. Char, sabi ni Ma'am Jocelyn. Ma'am Roberos, isuga imong profile sa YT ba? Isuga. Yes, sila Nolimar, sir. Sir Nolia. Madaling araw, haha.
Magtanong ka Toto kay Ma'am Jocelyn Ras Ibanez Toto. Malakas talaga yan si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez kay Ma'am Babli. Nakikita ko lagi yung name niya sa sa screen. Ating gabi na. Nikitan mo yan, Ma'am Roberto, si Ma'am Babli. I-manual mo na lang. Mag-iwan ka na ng tamang bakas para mabalikan ka niya. Saka mag-attend po kayo ng ilis ni Ma'am W. Margie. Hindi po kayo magsisisi pag napunta niyo yung niya, ilis niya. May regalo yan si Ma'am Babli na ibibigay sa inyo. Di ba, Mama mo? Ako trusted ko na yan eh. Ma'am Roberto, tapos na ako nag-LS, wala na napunta sa LS ko. Hello? Ano siguro Toto? Sa trabaho ba? Napagod Toto? Dami siyang trabaho yan. Maraming salamat sa mga patamsak-tamsak niyo mga guys ha. Tamsak host, kagigising lang namin. Wow. Ano oras gising nyo? 8:34? Ang galing Maraming salamat Ma'am Christian Macarayo pasensya na Limar sir, hindi pa ako gising nung nag-ilis ka. Sabi ni Ma'am. Mega love shout out sa lahat, sabi ni Ma'am G Macarayo. Sa'yo na ako mag-ilis kay aron ikaw na mugamit sa akong time ilis Toto. Kaya naman yan? Nang Toto, salamat. Hi boss Ricky, sabi ni Remart TV. Kaibigan po yan ni Toto Nolimario Carissa. Sa hindi pa po nakadikit kay Remart TV, dikitan po natin sa mga kaibigan. Sige, list ko mga bago maya na ako magdikit. Kape muna ako. Sige, Ma'am Roberts, kape ka muna. Toto, sino kumanta na bless the Lord of my soul? Si Sir Nolimar. Si Sir Marcaps. Toto. Magaling sa magkanta, Toto. Lain na ni mo, Sir Nolimar. Dili ni namin kay sayo kayo ka nag-LS. Hagok pa mo lubot. Hi, Ma'am Christine. Sabi ni Toto Nolimar Carissa. Ma'am Christine, Ma'am Roberos, dikitan po natin si Ma'am Esperanza Pabilio. Kaibigan ko po yan, Ma'am. Ilongga po yan, Ilongga. Taga sa amin. Isang isla lang po kami yan. Iloilo. The City of Smile ba yun? Iloilo. Cebu. Another thumbs ako. Salamat, Ma'am Christine Macarayo. Ma'am Esperanza Pabilio, malapit na matapos, Ma'am. Yung song mo. Ididikit ko sa iyo ito. List ko, Ma'am Christine. Hoy, nasana? Thumbs up again, sabi ni G. Macarayo. Maraming salamat Ma'am G. Macarayo Iyo. Ha? Saan naman? Kami lang hindi mo bigay mo. Naghanap tubig. Pero musurog sa ilalong. Pakanta, idolong her. Dili na ko na. Wala sa to. Nag-ano lang yan. Dumaan lang dito. May ginagawa sa to. Ayan na, Ma'am Esperanza Pabilia. Tapos na po ako sa Indomikit Yung Ricky Marquez na. May bakas po yan, Ma'am. Inang intod last tosok host. Maraming salamat sa patusok-tosok, Ma'am Christine Macarayo.
Si Jocelyn Ross Ibanez Shout ay out! pawaiti-waiti pa rin. Maraming Hagdan salamat sa ng inyo. tulog. Nagbidyo ra baya ko gapon ma'am Christine kay na ako gibat. Oh, ganun din ako, nakabidyo din ako eh. Kahapon ma'am. Kasi may ginawa ko pagdating ko, wala na, patay na yung cellphone ko. Kabidyo lang ako doon. Jocelyn Ross Ibanez, ano yan? Peace. Christine, tamsak again, sabi ni Ma'am Christine Makaray. Maraming salamat Ma'am Christine sa tamsak. Higilab shout out sa inyo lahat dito sa bahay ko nakapasok kayo. Maraming salamat sa inyo Christine Macarayo, nagbaba po ng kanyang bahay po. Sa hindi po ng kalikat kay Ma'am Christine po, digital po natin sa mga kaibigan Mabait po yung ng kaibigan si Ma'am Christine Macarayo. Pagtingin ko, hala, iba na ng kailis hindi automatic yung ano mo to, cellphone. Maraming salamat mga guys kahit busy po kayo, nakapasok po kayo sa ilis ko Maraming salamat sa inyo Patamsag po ng aking walang kwentang primer salamat. Kailan ngayon Ma'am Christine, primer mo hindi ko pa natamsakan mamaya ma'am, promise tatamsakan ko talaga yon mamaya. Sorry hindi ko pa natamsakan, mamaya talaga tatamsakan ko na yan. Ibalik sir, naka-playlist ka dito. Huwag ka na magtampo na limar, sir. Wow, galing sana all. Autoplay kasi yung lapi ko to. Ganun pa rin to. Bukas po. Sige ma'am, tamsakan ko yun ng marami mamaya. Totoo, tamsakan natin totoo ng marami. Totoo yung kay Ma'am Christine na na premiere. Tamsakan natin ng marami mamaya, totoo. Shout out! May Catalan, nagluto na po! Automatic na yan. Shout out, Alvin! Ano dyan, dito na? Hindi naman ako nagtampo sa inyo, Ma'am Christine at Ma'am Roveros. Alam ko naman, naggabi pa yan dyan. Sa Arnold. Kumain na yung boss mayor namin. Hindi nyo kasi ako mahal, kaya pa rin kayo ng ex ko nag-iwan. Hindi naman sa ganun, ma'am. Kahit wala kami, pero nandun pa rin yung presence namin. Nandun pa rin ang nandun pa rin yung, nakaiwan pa rin kami doon ng baka, nakabidye pa rin kayo, ma'am. Totoo yun. Promise. Pag tingin ko, wala ka na. Abutan kita ng konti, sabi mo, mag-out ka na. Oo. Ano muna, pagpagin ko lang pati. Ayan. Sisimula ko na. Para kanila nagtatrabaho. Pagin mo na. Pasensya ka na, Ma'am Christian Macarayo, kasi may ginawa kayo, ma'am eh. Sorry. Next time, Okay. Hindi ka na namin iiwan. Tapos doon ako sa ilis ni Ma'am Rogeros, kaso wala tao, Nag-ilis si Ma'am Rogeros ito. Ilapit ko na. Ilagay mo lang para yung hangin ba? Si Jocelyn Rivanyes ay pa-whitey-whitey. Kasi yung... Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ross Ibanez, Kaya kailangan yung... Sa pagpasok mo, Ma'am Jocelyn Ross Ibanez, maraming salamat, Kami lang dalawa, Ate Yam, nag-usap, Sige, ano ka ma-replika mamaya. Sanay na kasi kami na lagi iniwan, Wag, grabe naman si Ma'am. Parang na-heart ako kay Ma'am Christine Macarayo, Pistolera ko. Di ba yan, CP kasi busy sa work, pasensya na. 357 to. Parang na-heart naman ako sa ni Ma'am Christine Macarayo. Sorry talaga, Ma'am,
Maraming salamat kay Ma'am Jocelyn Ras Ibanez sa papusa-pusa mo dyan, ma'am. Nalaglag yung... Maraming salamat. Sakit na naman niya, Ma'am Christine. Hindi naman sa ganun. Whew! Sakit nga to, no? Mag-out na lang ako sa grupo. Kasi hindi ako makasupport sa inyo, mga guys. Sorry. Medyo busy lang talaga kami. Video sir, baka makatulog ako. Sige, sige, Ma'am Jocelyn. Tulog ka lang dyan, ma'am. Maraming salamat, mama, sa pagpasok mo, ma. Kaya ayoko na magmahali, ha. Patay na tayo ni Toto. Tinatamaan ako sa mga sinasabi ni Ma'am Christine, ha. Nangigilty ako, Toto. Kung hindi naman kami busy, doon naman kami nag-comment, kaso kahapon busy lang talaga. Hindi, kahit ano. Kala ko paminta eh. Ano ba di? Ipahid ko sa katawan ng isda. Yung ulam. Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez ay pa-BG-BG. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, ha. Mga pi, sabi ni Ma'am Robros Caliente. Sige, alis na lang ako sa group kasi hindi man ako makasap. O, Toto, sabay tayo, Toto. Tinatamaan ako sa mga sinasabi ni Ma'am Christine, eh. Hindi tayo nakasupport. Balikan na lang natin yung mga ex natin, Toto. Team Sisid. Sir Ricky at Sir Lermer, okay lang po. Masanay na kayo sa akin sa mga hugot, lalams. Mga Toto, sakit yung sinabi ni Ma'am Christine, eh. Ano lang yun, Toto? Mga joke-joke lang yun, Toto. Mamaya, babawi na lang kayo sa iyo, mamaya, Ma'am Christine Macarayo. Kung wala kaming gagawin. Nandiyan naman, ma'am, yung cellphone namin, ma'am, naka-video naman sa'yo. Hindi naman namin pinatay. Okay lang yan, ma'am. Yung presence lang namin yung wala. Pero yung nandiyan naman naka-video yung ano namin, eh, cellphone, eh. Cellphone nandiyan naman sa'yo, eh. Mamaya, pay na lang kita mamaya ng 5 hours. Baliskus mo na yung task ko. Lalabs ko kayong lahat. Miss you all. Na-miss ko lang kayo. Oh, sabi ni Ma'am. Toto, miss ko daw niya, Toto. Ni Ma'am Christine Macarayo. Haha, tawa si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez na naman, oh. Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Toto. Di ba, Toto? Maganda yun, Toto. Hindi ka na nag-ilis si Ma'am Ras Ibanez, ah. Jocelyn, ah. Toto, looran baya ko tapos mayroon na magsalita na ganun, kaya ayun. Ito mga ano lang ito. Joke lang ni Ma'am Christine Macarayo, Toto. Joke lang yan, Toto. Pag kang masyadong magdibdib, Toto. Mga pahugot-hugot lang yan ni Ma'am Christine. Alam ko, mahal tayo niyan, eh. Puro lang tawa to si Ma'am Christine Macarayo, man. Si Ma'am Christine, si Ma'am Jocelyn para. Sorry. Hello, Ma'am Jocelyn, ko pala love, sabi ni Christine Macarayo. Esperanza Pavilla ay andito. Ma'am, di kita niyo po ito, ma'am, oh. Ma'am Roberos at saka si Ma'am Christine Macarayo. Di kita niyo po, ma'am, si Esperanza Pavilla po. Taga, ano po yan, Ilongga. Taga Hong Kong. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, di kita niyo po ito, oh. Para man naman may dagdag sa, ano mo, sa banana mo. Si Ma'am Esperanza Pavilla. Taga Iloilo po siya.
Natataki ka. Sir Madam, alam mo naman ako, sanay sa hugot, baya mo na ako. Hello, Miss Tin Guapa, sabi ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, Tin Lalab. Mamaya pagkatapos ilis mo, alis na ako sa group. Wag to. Sabi na Guys, to. Baba ka bahay, Ma'am Esperanza, sabi ni Ma'am Christine Makaray. Baba ka, Ma'am Ma'am Esperanza ng bahay mo, Ma'am, para lablabin ka ng mga kaibigan natin dito, Ma'am. Mga mababait po ito, Ma'am. Mga Bisaya po ito. Bigu-bigu. Kati-kati ka. Malambing pala yan. Oo, malambing yan si Ma'am. Ros, thank you sa isang dikit mo, sabi ni Ma'am Esperanza Pabilla. Nakita mo ba yan, Ma'am Esperanza Pabilla, yung Ricky Marquez ko na, ano? Account. Kasi Ilonggo. Oh, malambing talaga kami mga Ilonggo. Subukan niya magmahal ng Ilonggo. Ilongga. Sir Nalamar, ayaw jud kalain hugot raman to, lalaba kaya muna ako. Wahahaha, sabi ni Ma'am. Suklihan ko kayo mamaya pag di na busy, sabi ni Ma'am Esperanza Villa. Sa Hong Kong po yan, si Ma'am Esperanza po. Ayan po, nagbaba po ng bahay si Ma'am Esperanza ng bahay, nagbaba po. Dikitan po natin siya, Ma'am Jocelyn, Ma'am Christine, Ma'am Roberos. Dikitan po natin si Ma'am Esperanza Pabilla po. Kulit tong dalawang alaga ko eh. Ilongga, I mean. Oh, Ilongga. Malambing talaga yan. Saka yung Ilonggo, malambing din. Di ba totoo na, Lemar? Okay ra, Ma'am Christine, sabi ni Toto Nolemar. Oo, mamaya mo na kami balikan, painitin muna natin. Oo, totoo. Basta mga Ilonggo talaga, malambing na ya, higugmaon ya. Diba, Ma'am, Esperanza Pabilla, mga Ilongga, mga gwapa, mga Ilonggo, mga gwapo man. Wala akong nakitang bakas idol, host. Toto Nolimar, lagyan ng bakas si Ma'am Babli Toto. Para mabalikan ka Toto. Hindi daw sa Ma'am dumikit, Ma'am eh. Bibisitahin niya na lang daw yung LS mo, Ma'am. Sabi niya, Ma'am, si Nolimar Yocarisa. Ma'am Christine, Ma'am Roberos Kanyeti. Dikitan niyo to, Ma'am, si Ma'am Babli Margie. From USA po yan, Ma'am. Ano nyo na lang po, manual nyo na lang po yan, Ma'am Robe. Ma'am Christine, si Ma'am Babli Margie. Pag nadikitan nyo yan, promise, hindi talaga kayo magsisisi. Oo. Subok ko na yan po. Yan po yung nagbigay ng maraming WSR ko, siguro mga 1.5 siguro na bigay niya sa akin. Lagi pag bisita ko sa ilis niya, nandiyan na yung mga regalo niya sa akin. No? Play all. Dumikit lang ako sa iyo, Ma'am Babli. Margie, hindi na ako nagbakas. Punta lang ako sa ilis mo. Sabi niya, Ma'am Babli. Promise, pag yan nandikitan sa Ma'am Babli, hindi talaga yung magsisisi dyan. Siya lang yung nagbigay sa akin ng WHR. Siguro mga 1.5 na siguro nagbigay sa akin. Lagi akong play all niyan. Sige, Ma'am Babli. Maya po, sabi ni Ma'am Babli. Sige, Ma'am Babli, tulog ka na po. Anong oras na kasi dyan? Midnight na yata dyan sa inyo, no? Oo, okay, sige po, sleep na ako, host. Sa mga dumikit, makaasa kayong balikan ko kayo. Pagising ko, yan. Night pinsan, sabi ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Ma'am Roberos, Ma'am Christine, di kita si Ma'am Babli Margie, oh, promise yan. Promise to So, me. lahat na makapunta sa list niya, mayroon talaga siyang binibigay na WH. Oh, lagi ako dati doon. Mario Corisa, sige noted, bukas kita balikan, 12 AM na here. Oh. Sige, Ma'am Babli, good night. Ay, good morning pala dyan. Umaga na pala. Pahinga ka na, Ma'am. Pinsan, matulog na ako. Sige, Ma'am Babli. Maraming salamat sa pagpasok, Ma'am, ha. BJ Simondo Mos. O sige, Ma'am, maraming salamat talaga, Ma'am, ha.
Di talaga ako nagsisi na ikaw yung dinikitan ko, Ma'am Bable. Sir Ricky, pag hindi na ako makareply, ibig sabihin niya, natulog na ako. Sige, sige, sige. Sige, Ma'am Jocelyn. Tulog ka na. What time ilis mo ba, Ma'am Bable Margie? Alamin to ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez to. Tanungin mo kung ano oras. Lagi-lagi yung toto doon. Maraming salamat, Ma'am Bable Margie, sa pabigay mo sa mundo mo. Maraming salamat, ha. Night Pinsan again. Yung dati yung sinasabi ko sa inyo na nagpipli sa akin sa Amerika, si Ma'am Bable Margie. Maya pagising ko, mag-ilis ako ulit, sabi niya. Sabi ni Ma'am Bable Margie, toto. Night everything. Na ano mo naman yata toto, di ba? Na notification bill mo naman yata si Ma'am Bable para pag mag-ilis siya, mag-ano sa'yo. Notify. Hindi talaga kayo magsisipon na di kita nyo si Ma'am Bable Margie. Night everything, sabi ni Ma'am Bable. Sige ma'am, maraming salamat pa ma. Until trip po kay Toto. Ano oras na ba Toto? 2 oras ako to, gawin ng 2 oras to. Kagaya kahapon. Doon na po, Ma'am Esperanza, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Ma'am, yung ano pa, Ma'am Christine, yung Bable Margie, Ma'am. Yun po talaga nagbigay sa akin ng maraming oras. Lagi akong pinipli niyan, lalo Toto. Okay po, Ma'am Christine, sabi ni Ma'am Esperanza Ravilla. Ilan minuto na ikaw, Toto? 42 minutes pa lang, Toto. Sir Nelmar, wag ka tampo. Oo, hindi naman tampo yan, ma'am. Hindi naman ako natampo sa'yo, Ma'am Christine. Sabi ni Toto Nelmar, ayan. Ano pala eh. Madali naman kasi Toto Nelmar eh. Yung pala eh. Wendell Moralda, Tamsak host. Maraming salamat, Sir Wendell Moralda, sa pasok ha. Ayan pa po, Sir Wendell Moralda. Ayan po, Sir, may ano ka na po, Sir. May jacket ka na po. Pwede ka na po kung baba ng bahay mo, Sir Wendell Moralda. Maraming salamat sa pagpasok mo, Sir Wendell Moralda. Marami po tayong mga kaibigan dito na gusto makipagkaibigan din. Ayan, Ma'am Christine, Ma'am Toto Nalimar, Sir Wendell Moralda po. Hi, musta ho, sabi ni Ma'am Marina Huibe. Dito pala si Ma'am Marina Huibe. Maraming salamat, Ma'am Marina. Pagkatapos, ilis mo Toto, sleep na ako Sige to, no problem to. Christine Macarayo, welcome po, sabi ni Wendell Moralda. Magdikitan lang po kayo yan mga guys ha. Ma'am Esperanza, baba ka ulit ng bahay mo ma'am. May mga didikit pa sa'yo. Si Ma'am Marina Huibe at saka si Sir Wendell Moralda. Ate Elms, Tamsak. Oh. Ayan. May jacket na po kayo, Ate Elms. Ayan po, nababa po ng bahay si Sir Wendell Moralda po. Dikitan po natin sa mga kaibigan, no? Sa hindi pa po nakadikit kay Sir Wendell Moralda po, please po mga kaibigan, dikitan po natin siya. Hi Ate Marina, sabi ni Sir Norman Cruz. Hi sa lahat, sabi ni Ma'am Marina Hiba. Hala, akala ko maya muna ako balikan. Salamat, Ma'am. Sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Christine Macarayo, nag-play kami sa playlist ni mo last night, sabi ni Ma'am Marina. Wow, sana all. Baba ka na po ng bahay mo, Ate Elms, para madikitan ka po ng ating mga kaibigan dito na hindi pa nakalagit sa'yo. Sana all, sabi Toto Nalimar. Sana all ma-play last night.
Kami lang mahina dito, Toto, dito kay Ma'am Marina, hindi na kami na-play. Sana all. Magdikita lang po kayo mga kaibigan ha. Ate Elms guys, patamsak naman ang premier ko, mega love love. Ay ito po, mawa naman po kayo. Tamsakan po natin si Ate Elms sa kanyang premier mga kaibigan. Ayan po yung kanyang link. Tamsakan po natin yung kanyang link ay premier. At saka dikitan na rin po natin sa hindi pa po nakadikit kay Ma'am Ate Elms. Dan tamsak Sir Wendell, sabi ni Christian Macarayo. Na okay min account mo Christian Macarayo. Hey Ate Elms, kamusta? Okay lang yan Toto. Tayo na lang dalawa play Toto. Maya gabi play kita. Sige to. Mag-play na lang tayong dalawa to. Salamat po sa tosok sa premier ko, sabi ni Wendell Moralda. Maraming salamat Sir Wendell Morales sa pasok sa Iles ko sir ha. Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez ay pa BG pa rin. Maraming salamat Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Akala ko man matulog ka na Ma'am. Sana yun si Ma'am Lysil, natulog na rin siguro yun. Christian Macrayo ay nagbaba po niyang premier. Tamsakan po natin yung premier ng aking kaibigan Ma'am Christine Macarayo po. Ayan po yung link niya po mga kaibigan. Tamsakan po natin. Wala naman nagmahal sa atin. Tayo lang dalawa Toto. Kaya nga to eh. Walang nag-family all sa atin Toto. Umaga ha. May nagdadrama. Mahal ko naman kayo ni Sir Ricky. Uy, wow, Toto. Mahal naman pala tayo ni Ma'am Christine Macrayo Toto eh. Nagkakataon ng Toto. Naghahabulin siya Ma'am Christine ng WS niya. Kaya hindi na tayo ma-play all Toto. Damtamsak sa primer mo Ate Elms, sabi ni Ma'am Marina Hoybia. Maraming salamat Ma'am Marina sa patamsak mo sa ni Ate Elms ha. Pag hindi ako makareply sa Ricky, ayan naman si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez eh. Alam ko, hindi ka natulog eh. Si Ma'am Roberos lang nagmahal sa atin Toto. O pala Toto, Ma'am Roberos. Si Ma'am Christine ba, hindi na kumahal Toto? Hindi mo naramdamin pa mamahal na Toto? Christine Macarayo, tosok na po sa premier at dikit. Ayun pala. Maraming salamat Sir Wendell Moralda sa pagtusok mo kay Ma'am Christine Macarayo. Imo sad ka ara Sir Noli. Imo. Tamsak host, sabi ni Ma'am. Dito yung pinakamaganda kong kaibigan, si Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat Ma'am Yam Eronico sa pagpasok Ma'am. Mega shout out sa iyo dyan, Ma'am. Dan tamsak Christine Macarayo sa premier mo po, sabi ni Ma'am Marina. Yan, Ma'am Christine, natamsakan ka na rin ni Ma'am Marina Hoybia. Maraming salamat, Ma'am Marina. Ayan po, nababa po ng link si Ate Elms po sa hindi po nakadikit at nakatamsak sa premier ni Ma'am Ate Elms. Please po mga kaibigan po, tamsakan po natin at dikitan po natin siya. Dan tosok Ma'am Elms, sabi ni Christine Macarayo. Maraming salamat, Ma'am Christine. Ma'am Roberts at Ma'am Christine at Ate Yam, Toto, nagmahal sa atin. Ma'am Roberts at Ma'am Christine at Ate Yam, Toto, nagmahal sa atin. Toto. Sino ba hindi nagmahal sa atin, Toto? Ma'am Roberts, nag-play po kami sa playlist mo last night. Late lang host, kay prepared padulong sa... No problem, Ma'am. Yam. Hi, Yam. Salamat Wendell, sabi ni Ma'am Christine. Yes, Nolimar. Hi, Noli, sabi ni Marina Iba. Hi, Jocelyn, sabi ni Ma'am Marina Iba. Di ba rin makabili ko lapi, lahat tayo play. Diba? Di ba rin makabili lapi, lahat tayo play lang si gamit, kaya tig-isa lang. Hello, Ate Marina. Paspasi ba sa host? Yes, Ma'am Marina, paspas ako. Mahal ko kayo, Team Sisid. Kayo lang sapat na. Wow. Sila lang tatlo nagmahal. Hi, Sis Christine and Sis Robbie. Hello, Sis Yam. Mamaya Toto, play ulit kita Toto. Pagkatapos ko. Play ko na naman yung isa mong 3 araw yata Toto, 2 araw matapos.
Hi sis Christine and Rivero, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Hello sis Yam, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Hello Ma'am Marina, sabi ni Christine Macarayo. Ikaw lang talaga, sis Christine, magaling ka talaga sumisid, sabi ni Ma'am. Yan naman tayo. Hello Ma'am Yam, mga kape. Hindi na naminom si Ma'am Yam ng kape. Gusto niya ng gatas. Basta na limar, basta na maliit. Dantam sa Kuya Ricky, Hana Hisel Mascareñas, maraming salamat Ma'am Hana Hisel Mascareñas sa pagpasok ka. Ha, si Siam, wala man ako isisid ha. Hello to all, sabi Ma'am Roberos, coffee is life, sabi ni Ma'am Yamerika. Lamia to ay mga pa Ma'am Christine. Oh, lamia. Toto. Ayan na Toto, nagmamahal sa'yo Toto. Sabi mo wala nagmamahal sa'yo, meron no? Ayan na. Nadikit mo ni Iba na Lawi o Alex Gonzaga official. Wala ma'am eh. Dapat ito lang magaling talaga to si Ma'am Marina Himbe kasi mga artistahin, mga bigaling artistahin dumikit sa kanya. Si Iba na Lawi at saka si Alex Gonzaga official. Sis Christine, what time gani imo premier sis? Sabi ni Ma'am Yameran ko. Salamat Ma'am Marina, pero mas lami ang food sa Pinas. Oh, mas masarap talaga yung Pilipinong foods. Ang Christine, di ba? Hello, loves na limar, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Dalawa lang dagdag sa ako kahapon Atiyam. Wala nga sa akin, Toto. Kasi parang nagano yata si ngayon, nag-whitey, parang titingnan niya pa yata. Wala nga sa akin dagdag na W sa akin kahapon. Ang dami nag-play sa akin, walang nadagdag at isa. Yes, wala isama sa food sa Pilipinas si ako ganin Olimar, wala jud. Oh, ganun Toto, wala kaming Toto dagdag hapon. Ang dami rin ng play sa akin. Magkamamaya, marami na to, mga 100 na siguro mamaya dagdag. Si Esperanza Pabilla po ay pabiji-biji lang. Ugma, pasisyam ako to truhon ang oras dapat 11:30 kay tigkaon namo na. Oh, dapat ganun. Ang dami nag-please sa akin, wala na dagdag. Oh. Si Sir Wendell Moralday nandito pa rin, pabiji-biji lang. Maraming salamat Sir Wendell sa pagpasok mo sir sa aking LS. Ang bango ng inihaw ni Boss Alvin Gagagutom kaso para lang siya to eh. Work mode muna. Sakto jud sis, timing mo LS ni Lime TV Vlogs, daghan tao dito. Yam, basta daghan ma-adabulis ni mo dogay maabot sa imong account. Ganun ba 'yon? Ngayon, I know. Biginanan ko start naman work. Don't worry, dito lang sipin. Di mang iwan na. Maraming salamat Ma'am Roberts Cañete Nag-live si Lime TV Vlog. Di ko alam Andiyan kita sa mga Team CC, di ba? Daghan na. Ang Pink Roberts Cañete sa work mo, sabi ni Ma'am Marina Hoybia. Maraming salamat Ma'am Marina sa pagpasok sa LS ko Ma'am Marina. Pumapasok na yung mga bigatin sa LS ko. dati yung mga maliliit lang pumapasok sa LS ko, ngayon mga bigatin na. Salamat sa mga nag-play maya na bayad po Ma'am Marina, sabi ni Ma'am Roberts Cañete. Maraming salamat sa 15 million na makatambay sa bahay niya sa mga ba Ate Marina, wala jud ko idea. Kaya pala Ma'am Yami, ang laki pa lang ng dagdag sa atin mama, baka bukas muna ka na mama. Jinil TV Tamsak, si Jinil TV Tamsak. Ay, ka lang. Ayan, Ma'am Jinil TV, may jacket ka na po. Pwede ka po magbaba ng bahay mo po, Ma'am Jinil TV. Maraming salamat sa mga patamsak-tamsak yung mga guys Makabukas pro ako kaya nga Ma'am Yami. Tamsak dan. Dito naman yung pinakamaganda kong kaibigan si Ma'am Miss Wing Channel.
Good morning, ma'am. Masling Channel. Boy ako. Uy, sorry. Boy ka pala, Janelle. Baba ka ng bahay mo, sir. Janelle TV. Para malablab ka ng mga kaibigan natin dito, sir. Baba ka po ng bahay mo. Mega love shout out. Aray ni Wing, sabi ni Ma'am Arnico. Yes. Yes, yang. Inga ana na siya dogay maad, especially daghan maad sa imo. Yan, ganun pala. Go, gwapo na host, sabi ni Ma'am Marina Wiba. Hindi ako gwapo, ma'am. Ay, cute lang. Isyang, nasend ko na sa'yo ang resibo. Resibo sa una, Ate Sky. Sana, ma'am, Ma'am Wing, sana all. May resibo. Mega love shout out, Janelle TV. Ayan po, nagbaba po si Sir Janelle TV ng kanyang bahay po. Please po, dikitan po natin siya, mga kaibigan ko. Si Janelle TV. Taga saan ka po, Sir Janelle TV? Sa Pilipinas. Yes, Miss Wing, salamat di ay sa pag-play. Jan Vlog. It's hello, sabi ni Jan is Vlog. Teka lang ha. Diyakitan kita. Silingan mo din. Ha? Silingan mo. Saan? Papis. Kapis. Saan si Jan Vlog? Di kita. Saan yan? Doon ang mapot eh. Ha? Doon ang mapot. Hindi ko makita si Jan Vlog Ito. Ayan po, Jan Vlog. May jacket ka na po. Hi, Alin Wing. Nagtinami sa imo playlist last night. Welcome po. Miss Wing, dikitan ko na si Sky Sis Adventure. Kapis. Wow, pareha tayong taga Kapis. Janelle TV. Sama sa Kapis. Kay taga Mangbosaw man ko. Nolimar, mag-ilis ka ba today? Tapos na ma'am. Kanina pang umaga si Sir Nolimar nag-ilis, pamiyam. Salamat po Ate Marina sa payoda. Salamat Sir Nolimar. Si Ate Elms po ay nagbaba po ng kanyang primer po. Tamsakan po natin mga guys si Ate Elms po. Magtulungan po tayo mga kaibigan ko. Ay, kwartero ka. Ako sir, taga Mambosaw ko sir. Magbaba ka ng bahay mo sir, Janelle. Ayan po mga kaibigan ko. Diyan, magbaba po ng bahay si si Sir Janelle TV po. Kababayan ko pala to. Dito lang kami nagkita sa YT pa. Dikitan po natin sa mga kaibigan, Janelle TV. So, dikitan po natin mga kaibigan ang aking kababayan na si Sir Janelle TV, taga Cuartero, Capiz. Ayan po yung bahay niya po. Dikitan po natin sa mga kaibigan, Ay, aga naman, wala ako kabantay, Nolimar. Tulog pa siguro si Ma'am Yang. Bisan tulog pa ako, Nolimar. Ayaw ilis og sayo aron. Makasupport ko nimo. Man ako ilis Ate Yang kay si Toto Ricky na ang mugamit sa ako time. Damo vlogger sa Sigma kag Mambosaw. Okay. Sali tayo doon sa pag-vlog nila Toto. Janelle TV. Next, ni Sir Ricky, pwede ikaw, Nolimar. Sige to, hindi, kasi, wala kasi si Ma'am Janelle, kaya ako lang naggamit ng ano niya time. Pero ikaw bukas to, ikaw naman to. Pwede naman ako mag-adjust pagtapos ninyo ako. Ha? Bukas to Dili pwede atiyam. Dan sa premiere mo atil. Totoo. Ikaw na bukas mag-ano ng 8, 19, 11, 12. 1 Toto. Ikaw na Toto, magamit Toto. No problem sa akin Toto. Sunod na lang ko nimo. What time ba ilis mo Nolimar? Wala ako ilis at San Toto. Sige, sa next day, ikaw mag-ilis ng ganong oras Gamitin ko muna bukas. Ay, saan din na ba bukas?
Sige Toto, ikaw na palit Toto sa oras ko Toto sa oras ng ano, ng 8, ay ng 1 o'clock. Jocelyn Noras Ibanez ay pa-BJ pa rin. O pwede ikaw una, sunod si Ricky. O Toto, ganun. Dana sa bahay mo, Genial TV, sabi ni Ma'am Marina Hevia. Nolimar ko sa 10:30 to 12:30. Sige Toto, ikaw bala Toto, basta sunod lang ko sa imo. Pay mo lang ko Toto Dito to kana dili Toto kana lang ako oras gamiton Toto. Ano? Kana lang. Maaga pa yung Toto dito, hindi ka makaano niyan. 10:30, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Ano oras yan dito? Sige Toto. Ikaw bala Toto. What time Iles Manoli? Sabi ni Ma'am Marina. O piling yun Toto. Sayo ang Nolimar, sayo anak Nolimar alas 5 AM pa na diriya. Oo. Tulog pa yan sila Toto. Hindi pa makaano yung mga team CC diyan. Maka-support. If 7 PM Pinas, her what time diha? Yam. 7, 8, 9, 10, 11, 12 o'clock. 12 o'clock dito yan, Ma'am Marina. Ay, 7? Hindi no. 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 2 pala, 2 PM. 2, 3, 5, 6, 7. Oh, 2 PM pala, Ma'am Marina. Okay. Toto, nagtamsak lang palalab ko kasi wala na siya dito. Oh, Toto, no problem, Toto. Magdikitan lang po tayo dyan sa mga hindi pa nakadikit dyan. Magdikitan lang po tayo mga kaibigan. Maglablaban lang po tayo. 5 hours sahid ang Pinas Ate Marina sa oras. Amping madihayam, sabi ni Ma'am Marina Wibia. Maraming salamat sa pagpasok mo, Ma'am Marina Wibia. Toto, idol mo Toto. Si Junilin Manatad, hindi naka-LS, busy siya this week sa kanyang work. Oo nga eh. Hindi siya daming work si Ma'am Jen kasi principal na. Mahirap talaga pag-principal Maraming work. Pansin nga wala siya LS. Ganyan talaga ma'am yung pag-principal. Busy, daming work. Si Ma'am Esperanza Pabilia dito pa rin. Ilongga rin to, taga Iloilo. Si Ma'am Esperanza Pabilia. Host, si Marielas Vlog. Wala na si LS. Wala, hindi siya nag-LS hindi ko nakita eh. Kanina nandun sa LS ni Toto Nolimar, pero saglit lang yata siya. Si Ivan Alawi o Alex Gonzaga official, nadikitan na ninyo. Real ano ba yon? Real pala, ano ba yan sila? Parang hindi naman siguro yon. Si Ma'am Ivana at saka si Alex. Yung Alex Gonzaga, iwan ko, nadikitan ko yun eh. Pero yung Ivana Alawi, parang doda ako. Nagbawas naman si Lolo dalawa. Ganyan talaga yan, Ma'am Esperanza. Si Lolo, nagbabawas talaga yan. Kaya ambot, pero bilang nalagasan. Ganun talaga yan. Kailangan magdikit ka lang ng magdikit ba? Para mabawasan ka man ng 10, makadikit ka ng 20, tubo ka pa rin. May 10 ka pa rin. Sipag lang Dikit lang ng dikit Oo, dikit lang dikit. Maganda talaga dati nung simula mga March,
hanggang March, April, May, June, July, o August. Maganda magdikit noon kasi ang daming nagbablog noon kasi walang trabaho. Kaya mo sa isang araw maka 50, ganyan, 17 limit dati. Oh, 2 araw naka 100 agad ako, mahigit dati. Ngayon mahina na ngayon, mahirap ngayon eh. Toto Ricky, yan Toto Ricky, si Ivana Alawit to ni adto sa Aqua LS. Oh, nakita ko may Ivana Alawit, pero hindi ko parang duda ako doon, Ma'am Marina kung si totoo talaga 'yon o kung hindi. Kasi hindi naman namamansin. Idol long her, kanta ka ng Bless the Lord. Oh, Bless Lord, oh my soul, oh my soul. Ganun mo yan. Singing the name. Ay, naka-headset na yun ako. Kanta ka, bless the Lord, oh my soul. Ako na nag-record akong kanta. Maraming salamat sa 15 million people na sa bahay niyo sa. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan Maraming salamat po sa mga pabidyo-bidyo dyan, sa mga kaibigan ko na pumunta sa bahay ko. Maraming salamat po. Miguel love shout out sa katabi mo host. Oh, Ma'am Toto. Ay, buddy. Miguel love shout out daw. Buddy, Miguel love shout out daw, sabi ni Ma'am Jam Eronico. Malagi. MML is O. Idol long hair, kanta ka, bless the Lord, oh my soul. Oh, dito. Siya kumanta yan, baka makapirate tayo. Bunso ko ba? Worship a holy name. Bakit ang lulan niya? Layo na yung wifi. Maraming salamat sa mga pabidyo-bidyo mga kaibigan ko. Maraming salamat sa inyo Wait, trabaho si Mami Yam dito? Papunta ng trabaho niya. Ha? Papunta pa lang sa work niya. Wala ko fairness na Oo. Friday, wala silang day off. Wala kayong day off, Ma'am Yam, no? Meron niya yata yan. Oh, my soul. 10,000 reason. 10,000 reason pamagat niyan Ako, di mo kagawin ng cellphone. Toto. Laki yan, WH, bigay ngayon Siguro Toto kasi... Trabaho ka din? Ha? Kung meron ba, pag tanggalin ko yung pan ba, laki pala yung trabaho ba? Bakit? Nag-stop up na yung pan. Kaso, Baka bearing. may bolt sa loob. Pinatanggalin lahat. Toto, laki yan, bigay ng WH. O Toto, siguro, kasi wala kahapon bigay Toto Baka mamaya isasama niya. Esperanza Pavilla down to your house, sabi ni Ma'am Marina Huibia. Yan, Ma'am. Dikitan ka ni Ma'am Marina Huibia sa imo nga kana. May dagdag na imo nga saging Naahos pero dili mi pwede off o Thursday taman sa Thursday. Bakit black na ako ba ang loading? Bakit kang loading? Ito siguro loading. Kay ayos man naman yung signal din ma'am. Oh my God. Bye-bye. Love you. Miss you. Maraming salamat sa 11 million people na nakatambay sa bahay niya, mga kaibigan. Very appreciated natin. Toto, bukas Toto, ikaw naman Toto Mag-release ng ganitong oras Toto. Simula ka ng 10, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Ano oras yan?
10, 9, 8, 7, 6, 5. 5 p.m. pa lang pala dyan, no? Grabe yung lamig ko. Ininaw ko yung manok ah. 5 p.m. dyan, Lupos mo? 10 morning dito, 5 a.m. dyan, 10 a.m. dito. Sige, Toto, mag-ilis ka bukas. Ganito, Toto, oras. Okay na, I'm back. Ate Marina, wala lagi kaniadto sa akong LS. Wala ko ibalo sa LS mo, Noli. Nag-share ka sa GC, LS ni mo. Oo, nag-share ko. Pati ako nag-share din sa LS ni Toto Nolimar. Kanos ako nag-LS, Noli. Nag-send ko pero wala raman ninyo pansin na ako send LS. Nag-send din ako, Toto. Senior ko din yung LS mo, Toto, doon. Nakasend ko una, tapos nag-send din ako ulit. Walang nagbasa. Nag-send ko bro. Busy sila siguro, Toto, sa trabaho ba? Hindi na tayo love ni Ma'am Marina, Toto. Oh, my soul. Ayan po si Ma'am Alay ni Wing, si Miss Guapa ni Alay ni Wing. Ayan po. Nagbaba po kanya ng bahay sa hindi pa po nakadikit kay Miss Wing po. Lablabin po natin siya, mga kaibigan. Dikitan po natin siya. Kumusta na Ma'am Alay ni Wing yung double natin, Ma'am Alay ni Wing? Malapit ka niya yata, Ma'am ni Ma'am Alay ni Wing, ha? Sekreto ko lang dyan, ha? Okay lang yan, Toto. Mamaya, Toto. Huwag ka magkalala, Toto. Pagkatapos sa mag-ilis, i-play ko sa'yo yung isa kong gadget na naman. Iwan ko na naman sa'yo yan. Magdamaga na naman yung Toto. Hanggang bukas na naman yun. Hanggang hapon. Ayan po si Ma'am Esperanza Pabilia po ay pa-YT. Maraming salamat, Ma'am. Damo nga salamat, Ma'am Esperanza Pabilia, sa imo pag-support sa akong LS, ha. Wala ka kopin sa messenger na ko this morning, Noli, sorry. I don't know, salud na mo, dili ko kopin sa messenger o Facebook. Kahapon pa yun, Ma'am. Hindi maka-open, pero ngayon open na. I-play na lang kita mamaya, Noli, before I sleep. Wow, sana all. Woo, ayan na, Toto, ha. Pipili ka na ni Mama Marina. Tapos i-pili din kita. Ayan, huwag ka na magtampo, Toto, ha. I-play na naman kita ng 25 hours na naman. Grabe daga ng oras si Toto, oh. Nalimar, bawi ako sa iyo. Basta marits ko na WH na ako. Liko tanan ako gadget sa inyo, ha. Tanan. Wow. Bawal magtampo, eh. Oh, ayan, Toto. Huwag ka na magtampo, Toto. Ipi-play ka rin, Mama Marina. Mamaya, play all ka. Tapos, play all ko rin yung 25 hours mo ulit. Ayan na, Toto, ha. Marami na yan. 25 hours. Tapos, naka 25 hours na ako sa iyo kahapon. Tapos, 25 hours ulit ngayon. 50 hours na agad. Kaya tama, Toto. Tapos, kay Mama Marina pa na, play ka rin ni Mama Marina ng 25 hours. Dami na yung oras ni Toto, ah. Malapit ka na mag-muni, Toto. Toto, risk ko muna lapi ko kasi kahapon at last night until morning nag-play ko kayo 5. Sige, Toto. No problem, Toto. Maraming salamat, ah. Tara na ako, gadget. Likot to sa Team Sisid basta walang iwanan. Ayan naman pala, walang iwanan pala, eh. Maraming salamat, Team Sisid, ah. Walang iwanan sa Team Sisid. Sisid lang ng sisid. Mamaya gabi naman, play ulit. Sige, Toto. I-play agad kita, Toto, pagkatapos ko mag-ilis, Toto. I-play ko na naman yung, 25 hours. Grabe ka kasi, host. Sumisid ka lagi. Sumisid kayo na ubos yung book. Sisid ang sisid. Ay, nako. Dito na naman, Tato. Hi, Rick. Janice Sorrent. Andito yung kaibigan kong kababayan kong Ma'am Janice Sorrente. Maraming salamat, Ma'am Janice Sorrente, sa pasok mo, ha. Kamusta, Ma'am? Kamusta, kabaryo?
Ito yung classmate ko eh. Si classmate ko na kamag-anak, si Ma'am Janice Rialiente. Hindi kita makita dito. Saan yun? Hindi ko makita. Ito pala siya. Kamusta ka dyan, Nis? Nis, kamusta ka dyan? Uwi ka ba sa aton? Appeal ako, Ate Ems. Ayan, si Sir Raymart. Hi, Raymart. Sabi. Hi, Lam TV Vlog. Sila MTV Vlog din, nag-play tutanan nato gahapon, hantod gabi eh. Kumusta, Raymart? Watching from Macau. Ayan po si Ma'am Janice Renite. May YouTube channel ka na ba, Nes? Para makadikit ka dito sa mga kaibigan natin, oh. Nes, gawa ka ng YouTube account mo. Para enjoy ka naman sa mga kaibigan natin, oh. Yan po si Janice Arlente po. Ako yung classmate po yan. Kababayan ko yan. Kamag-anak na rin. Ay sa po yan, sa Macau, China. Okay po sa all right, Rick. Hasta day Marila, nakaplisad to sa tanan. Pakisabi sa pinsan mo, ma'am, yan. Maraming salamat, ha. Okay, rati work niya po. Wako ka joins na mo, sorry. Haha. No worries. Sabi ni Raymart. Sabi ni Mama Rina iba. Mega love shout out Raymart TV. Ilan na dabulis ni mo, Raymart? Hindi, narik. Huya ko ma-support lang kasi mo. Wow, maraming salamat, Janice, ha. Gawa ka ba ng para mag-YouTuber lang tayo ng pag-uwi natin sa Tugas. Sa una lang naman, huya-huya, Nis, eh. Ako ganin kasi to, huya-huya man ko, pero subong, wala yung huya na. Makapala yung mukha. Sa una lang naman huya-huya, eh, pero pag damo ka ng kaibigan, wala na huya-huya, eh. 1K minutes, okay, Raymart, sabi ni Mama Rina. Paati, akong bala na sige, rakog kaon ni Idol Lolo. Kami dito, Nis, wala kami obra, Nis. Tambay lang gapong kami dito, eh. Maglapit na isa katuig, wala kami obra ba? Sa balik-balik ng langaw niyo. Bitaw, sige, Jod Lagas, ang banana ngayon, I don't worry. Ganon talaga yun. Higpit na talaga ngayon si Lolo sa banana. Ilan na WS ni mo, host? WS ko ay 2.7. Nung isang araw, kaso kahapon hindi nag-update si Lolo, eh. Kaya di ko alam kung ilan na ngayon. Asala si Jocelyn, natulog na yun, ma'am. Si Ma'am Jocelyn, sabi niya pag hindi na siya maka-message, ibig sabihin tulog na siya. Si Ma'am Alin Ibing po ay nagbaba po ng kanyang bahay. Dikitan po natin si Ma'am Alin Ibing po. Yan po yung link niya po. Tsaka mag-iwan po tayo ng tamang bakaso para ma-dikitan po, para babalikan po kayo. Halong yan, Drake. Maraming salamat, Nes, sa pagpasok, Nes, ha. Halong din yan, Nes. Maraming salamat sa pagpasok. Gawa ka ng YouTube channel mo ba? Para sama-sama ka sa akin dito para madami kang kaibigan, no? Madikitan ka rin. Masubs ka rin nila. Gawa ka ng YouTube. Madali lang naman magawa ng YouTube channel, Nes, eh. Masaya kaya, ng stress, patanggal. Marami tayong mga kaibigan, no? Laki na to, yung double mo. Totoo, baka siguro ngayon kung mga 7:50 na siguro kung hindi kasi na-update kahapon, eh. Sa'yo na, Limar, ilan na balisin mo? Ayan ka na pala, nakatukoy ka na rin pala, Toto. Ayos ang Toto. Madali na lang yung Toto pag pagtulong-tulungan lang namin yan, matapos, madali lang din yan. Kaya play ulit kita. Magiging tuwa na yan bukas.
Malapit na yun uli. Ayan, pipli ka ni Ma'am Marina mamaya to. Pipli ako kay Ma'am Marina, pipli all din kita mamaya. Yung 25 hours mo. Malapit na yan. Si Ma'am Roberos ay pa-whitey-whitey pa rin. Maraming salamat, Ma'am Roberos, kanyete sa pa-whitey-whitey, ma. Yan ba di? Chicken? Chicken na sir. Manamang manok hapon. Grabe. Tagal pa yan, Ate Marina. Basta akong manok, namuyopos. Lamig. Ginawa ko. Manok na, namuyopos. Here na to, na Nolimar. Dali lang na. Akin malapit na, oh. Pag matapos si Ma'am Yam Yarani ko to, ayan. Magpibili na yan sa atin to. Hindi mang iba yan si Ma'am Yam Yarani ko. Ilan na double ni mo Yam? Malapit na yan, Ma'am. Si Ma'am siguro, mga 3-5 na siguro yan, si Ma'am Yam Yarani ko. Maraming nagpipili sa kanya mga kaibigan niya. 800 Ws na lang ko lang nako. Wow, ayun. Kunti na lang. Mag-LS kayam today. Mag-LS yan si Ma'am. Wala man dagdag hapon. Ma'am, ganun talaga. Kahapon wala rin dagdag eh. Kaya sabi ni Ma'am Marina, basta malaki daw yung dagdag. Hindi daw mabigay-bigay agad. Sabi ni Ma'am Marina, baka pag binigay ni Lolo, tapos na tayo. Sana nga. Utang muna ba? Utang daw na. Yung natutubuan pa. Hap lang muna yung sahod ngayon. Baka mamaya tanghali siya. Pop up niya siya. Basta malaki daw na mamabot. Ayan, Ma'am Yam, iniipon muna ni Lolo. Sigurado mamaya to. Marami na to. Sana sandaan ibigay mamaya para makatuit na. Makahabol sa last trip. Wala si Ma'am Inday. Si Ma'am Inday Kamuti, wala. Sana all Ate Yam, nangamuti pa yata si Ma'am Inday Kamuti. Busy pa to siya nga. Nangamuti pa yata yun. Busy pa to. Meron nag-bless sa akin dito, 500 WH kasi may lapis siya. Bayaran ko yun kapag ma-reach niya. Wow. Ilan na WH ni Moriki? Pabalik-balik naman to si Ma'am Marina. To 7 pa lang ang Ma'am. Nung isang araw pa yon, hindi ko alam kahapon kung ilan To 7, 12 ako nung nakarang araw kahapon hindi nagbigay si Lolo kung ilan. Tapos ngayon, hindi ko rin alam kung magkano bigay. Malaki na sahod ni Marina sa sa YouTube. Hindi ko alam kung nakasadan si Ma'am Marina. Ma'am Marina, nakasahod ka na ba sa YouTube, Ma'am Marina? May advertise yan ko. Oo nga, may kaso yung pin niya, wala pa, hindi pa niabot. Yun, Okay, Yam, that would be Yam. Anong gagawin ko para makarami ng saging? Magpasok sa mga ilis ba, sir? Yung mga hindi mo kilala na pasukan mo. Huwag ka lang mag-stay sa mga kilala mo na ilis. Doon ka pumasok sa hindi mo kilala. Para doon marami kang masaging doon. Don't worry, Nolimar, basta matapos akin play ko kayo gabi-gabi, promise yan. Kita po ni Marina ng jogging, bupang baskitan. Wala pang pin, naghintay lang ako sa pin. Pero mga magkano naman Marina yung naipon mo? Kahit walang pin, di ba makita mo pa rin yan kung magkano na yung mga kukuha mo. Mga magkano naman Marina, mga ilang dolyaris na. Salamat, Ate Yam. Kita po Marina ng jogging ba? Nagbupang baskitan. Secret ng host. Ay, Ma'am Marina. Secret pa kita marandi Kita marandiri. Wag ka muna magbalik ng saging sa kanila, Sir Raymart TV. Hayaan mo sila dumikit sa iyo. Kinabukasan mo na balikan. Mga magkalong dolyaris sa Ma'am Marina ba? Para may idea naman kami, Ma'am Marina, para magporsige naman kami para hindi kami maglai-lai ba? Mapumplit na ba? Kasi kung hindi pa namin alam, parang maglai-lai pa kami. Konti lang pala yung sahod. Malaki pala. Yes. Sige. Mo tayo. Dapat ganun Ma'am Marina Mapumplit na ba? Para may idea rin kami ba?
Salamat, Esperanza Pavilla. Sabi ni Ma'am Marina Javier. Bigyan mo naman kami, Ma'am Marina, ng idea para magsipag pa kayo mangisda, maggawa ng mga salida ba? Salida. Para, kasi kung di pa namin alam, parang maliit pa rin ko mga magkano nga? May $500 ha? Checking lang katanong kamsa ba din? May vlog ba? Para ni Marina ba? Jogging siya ba? Vlog ba? Guba ko ng baskitan doon. Ha? Lapok. How much, Ate Marina, sabi ni Rimart, magbigay ka naman ng ideya ng Ma'am Marina ba? Para naman magsipag kami kung kasi kung maliit lang, kung $100 lang ay kung mga $10 lang ay laay ko Pero kung mga $500, $1,000 yun, magsisipag talaga ako. Araw-araw mag-ilis ako. Magbigay ka ng ideya, Ma'am Marina, kung magkano na. Tayo lang naman dito. Ano naman yung sahod niya sa YouTube? Para naman, pagsipag pa ako. Pag-uwi. Depende na sa bias. Magsipag-uwi. Oo nga, pero alam ko may naipon na yan eh. Kasi ilang months na yung naging monetize eh. Mga 4 months na yata yung monetize si Ma'am Marina eh. Naipon na yung revenues niya. Siguro may mga $1,000. Magkano ang bali? $1,000 times 50 ba yun? 50 lang. 50,000 din yun. Boh! Malaki na, ha? Malaki na pala, Ma'am Marina. 4 months yun eh. Pwede na mo resign pag teacher. 50,000 ka na, Ma'am Marina, ha? Pwede na mag-asawa ng isa. Makaipon ka ng $1,000. Aba, tiba. Hago lang, Ricky. Yes. Oh, alam ko naman, Marina, naka $1,000 ka na pala, ha? Ayun na, alam ko na. Tawa si Ma'am Marina. Yos. Sobra na siguro 1,000 na kay Ma'am Marina. Naiipon. Surti ang asawa ni Marina. Mabahan ng Marina ba rin? Daghang kwarta. Daghang. Kuhan ba ka ng racket ba? Dahil racket. Sa 4 months mo siguro, Ma'am Marina, siguro nakabuo ka ng $100. Ay, $1,000 ano? Oh! Ari ni Wing Nolimar, if kita na-visit kanina kasi nakailis din po ako. Hindi ko na LS Ma'am Wing. Sorry. Doon ako nakatambay kay Sir Nolimar kanina. Sorry, Ma'am Wing, ganda. Di bali maganda ka naman, Ma'am Wing eh. Bawi na lang. Sorry. Tugno ka. Lamig nga eh. Haha, tawa si Ma'am Marina. Yes, Ma'am Marina. Secret ka lang. May $1,000 ka na pala. Oh, $1,000 is equivalent of 50,000. Wow! Sana ma-reach ko yan. Isipagan ko na mag-LS. Para pag-uwi, big time si Ricky Boy ba? Oh, sabi ni Tolpo. Hindi ko rin ako mag-vlog sa ko. Pariya lang nasa, kuhan ba? Magmotor-motor ka, punta kang bundok ba? Nang sa walk around ba? Na video-video lang sa kalsada ba? Secretive man, Jude. Akong pagkatao eh. Anong secretive? Wala kasi istorya ba? Haha, tawa si Toto na naman. Toto, magsipag na rin Toto, mag-vlog ba? Kasi makaipon tayo Toto ng $1,000 Toto. Oh, 50,000 rin Toto. Kahit 4 months natin yon, pwede, makukuha natin yon. Kaya natin Toto, mag-play lang tayo ng patalastas natin ba?
Yun ang maganda. Ano tayo ng video na 1 oras. Ikaasa na sila si Marina sa ball ba rin? Ha? Ikaasa na sa ball. Asan ka nga Ma'am Marina sa Bohol Ma'am Marina para puntahan ka ni Sir Markups oh. Ba't maka-income talaga tayo sa YT? Oh, ayun pala eh. Billionaire ka na way dito sa Pilipinas. Sana po. Buk na po yung manok, buk na po yung hangin. Sama din. Billionaire na tayo to. Bin Onido sama. Oh. Bin Onido. Ano ba yung maganda dyan sa Bin? Ano ba maganda yan sa Bin Onido? o afritada. Parang pang ibang bansa yung pangalan ng lugar niyo Ma'am Marina. Bin Onido. Kasi magprito pa. Ayun pala Toto eh. Kahit wala muna sahod 1 taon sa YT, basta maipon. Ah, grabe, ang dami siguro Toto. Parang naglalaro lang tayo noon. So, Malaki na yan. masa religion na toto ba rin? Ha? Masa religion toto? Bunagin o? Oh, born again na Toto. Okay, daghan mo ng kuwan ba? Malaki na yan Ate Marina kay gani akong friend diri 3 months lang gikan na muni na 18k naman gani iya na sweldo. Wow. 18k 3 months. Wow. Sana all. Reverse kanya ito eh, pa-BG, may yung heart na puti. Pag mag-sweldo na ka na ba rin? Beats na anhatoto sa lugar ni Ate Im. Wow, beats. Diwali na si Brian ba rin? Pag makauwi ako, Ma'am Marina, tapos may naipon ako na 50 mil sa YT, papunta ko dyan sa Bin Onido. Bibili daw sa isang Chocolate Hills ba? Bibiling ko yung 1 bundok na chocolate hills. Dadaling ko sa amin. Bin Onido. Andito pa rin po si Ma'am Esperanza Pabilla. Ma'am, damo nga salamat Ma'am Marina, ay Ma'am Esperanza Pabilla. Ayan po, nagdibaba po ng bahay si Ma'am Esperanza Pabilla po. Kawawa po naman po Ma'am Esperanza Pabilla. Mamaya Ma'am Esperanza Pabilla, dagdagan ko yung bahay mo. Ay yung saging mo pala. Kay bibi pa yung imong balay ba. Akong dito 15k yahan nakuha sa YT within 3 months. Wow! Sana all. Okay na yung Toto kay parang naglaro-laro lang naman tayo dito pa. Tapos may 15k ka 3 months. Aba? Pwede na yun. Parang hindi mo na inasahang pera yun eh. Pwede lang nga ba kondo ba? Kahit 1 taon wala akong sahod dito sa YT, okay lang. Doon ko lang kukunin sa Pilipinas lahat. Naipon. Naasya sa Kuwait. Oh. Ayos Toto ah. Ayun pala Toto eh. Parang naglalaro lang tayo Toto, di ba? Tapos may income pala tayo. Laro lang tayo ng patalastas natin kung mamuni na kung sakali. Sana mamuni. Hindi tayo pagdamutan ni Lolo na makapasok sa kanyang bahay ba? Maraming salamat sa mga 11 million people na nakatambay sa bahay niyo sa. Ako, wala ko ba rin? Ha? Gawa ka na ba din ng ano ba din? Gawa ka na ng ano mo ba? YouTube channel ba? Pag-ulit na ba rin? Hindi, habang dito ka pa internet eh. Bata pa? Unlimited yung yung internet yan, unlimited ba? Doon, may wifi naman sa bahay. Hindi, mahina internet sa atin. Ha? Mahina internet. Malakas na pag-uwi natin, may dito no? Oh, host, 18k unja dili pa siya LS permi Friday lang og Saturday pero nakasweldo siya dayon. Wow. Kailangan pala wala pa kaming trabaho dito, araw-arawin ka na mag-LS para no. Habang nakarami ka pa ng subscribe, buddy. Ha? Habang may makarami ka pa ng subscriber dito, doon sa Pilipinas, mahirap na maghanap ng subscriber doon. Tapos iya sahod sa YT kay tuwa sa Bohol napunta kay adto man sa Bohol gay address. Oo. Ganon din kami dito pag ako doon ko rin address sa Pilipinas ba. Dong, ano ba ita? Ano tayo po ba? Ito po yung kaibigan ko si Mr. Loloy, taga Mindanao. Assalamualaikum. Taga Mindanao. Taga Mindanao po ito. Dumay kamatis ka dong.
No? Si Boss Loloy in the house, nagkakape. Marcos ba to? Shout out sa mga Oh, ito. May bill paper ka doon, no? taga-Pasig. Taga Pasig. May bill paper nga doon, no? Ayan po si Ma'am Yam Ernico po, ay nagbaba po ka na niyang bahay po. Alablabin po natin si Ma'am Marina po. May Mga bill paper kaibigan, nga doon, no? magtulungan po tayo kasi mayroon pala talagang sahod sa YouTube. Magtulungan po tayo. Mayor, may bill paper ka, Mayor? Ana Jud na Nolimar, mas nindot kong Pinas address. Oh, Oh my son. diyan ko yung address sa Pilipinas toto para ano. Pag halimbawa, pag may 50 mil ako umuwi, sahod sa YouTube, pupunta ko ng Bohol. Pag buhay ko, supportaran niya pa. Oh, Si Buita pa. si Boss Marcos, pag uwi niya, magbablog din siya. Supportahan natin siya mga kaibigan ha. Maulagi at iyang. Toto, pag may sado ako toto na 50 mil toto, pupunta ko dyan sa Bohol toto. Magkita tayo sa Bohol ha. Pwede ba makita yan sa Ma'am Marina sa sa bundok mismo ng Chocolate Hills? Pwede ba kita yan? Eh doon talaga ako mapapicture. Pupunta ko yung mga kaibigan ko, mga kamukha kong tarser, pupuntahan ko. Maumansad na ako Limar, Pinas, ako ibutang kay Lisod God of the Rio. Oo ma'am, kasi pag umuwi ka ng Pilipinas, ganun din eh, papalipat mo rin, di ba? Mas mahirap daw pagpalipat eh. Yes, sure. Kung makasahod na ako sa YT at Yam, kay akong gamiton man sa ministry. Wow, ang ganda ng ano nito to ah. Ang ganda ng plano ni Toto Nolimar yung Carissa. Yamdan po sa'yo. Sa ko gusto ko tulungan yung mga senior citizens. Yan ang gusto kong tulungan. Yan, Yamdan po sa'yo, sabi ni Ma'am Esperanza Pavilla. Maraming salamat Ma'am Esperanza Pavilla sa pagsulod dire sa akong Elesa Mama. Kahit busy ka dyan na may oras ka pa rin na nakasulod sa akong nga balay ba. Damang salamat Mama. Pag ingat lang dyan sa imo, bro Mama. Yes, Toto, feeding mystery. Yan Toto, okay yan. Gusto ko Toto yung mga senior citizen. Yung mga kawawa ba, yung mga iniwan ng mga mahal nila sa buhay ba? Yung mga nag-iisa. Kasi malapit talaga lugos sa mga matatanda eh. Okay lang, host. Dugay ka na dara sa Hong Kong, Ma'am Esperanza. Mag-comment ka, Ma'am, para doon kita balikan. Hindi ko manotify para madagdagan ko pa. Oh, Ma'am. Ha? Yung? Yan si Ma'am Yam Arnico, maraming banana yan. Ma'am Yam, tulungan po natin tong akong kababayan ha, si Ma'am Esperanza Pavilla. Yung chili na malaki ba? Mga dalawang oras lang to sa Amon, Ma'am, ila balaya, ay ila lugar sa Amon. Ay yung lugar pa nila sa amin. Meron na po, Ma'am, wait mo lang po, yon. Sige, Ma'am Esperanza, tagaan ta kakaroon sang saging Toto Nolimar, bigyan naton si tagaan pa naton si Ma'am Esperanza Toto kay gamay pa lang iyang balay ba. Dito lang ako host Ma'am Marina, bigyan pa natin ng ibang to si Ma'am Esperanza, may kababayan. Si Ma'am sa Hong Kong. Meron po Ma'am, wait mo lang po. Dito lang host Okay po host. Si Ma'am Esperanza ipa-YT. Bigyan kita 10 mamaya. Yan. Tapos akin pa, mga 10 din. Dapat Ma'am Esperanza, yung ibababa mo, maiksi lang mga 2 minuto or 1 minute lang, 1 minute na video para mabilis ka kita ng mga kaibigan natin. Kasi kung mahaba, pag nakita nilang mahaba, ay mahaba, ayaw ko niyan, ganon agad sila eh. Kasi yung ibaba nilang bahay, maiksi lang, tapos yung video mo mahaba, sabihin, ay logi ako. Maiksi lang yung ibaba ko, tapos kanya mahaba. Ganon yan, Ma'am eh.
Dapat mga 2 minutes lang o mga 1 minute, ganyan, yung ano mo, video. Wag naman yung mga seconds lang, yung palagpasin mo naman sa 1 minuto. Para maganda yung pagkadikit. Wait mo makarating ako sa shop, nasasakyan pa ako. Natag na ako, gaya na totoo, ako abanana tanan ni Ma'am Esperanza. Wow! Ako rin mamaya, ma'am, dikitan din kita. Dagdagan ko rin yan mamaya. Mga Dikitan ko niya. 10. Relax ka lang ah. Ang libang-libang na niya ato na. Di na ito inasahan na dako sweldo. may income na pagpuli naton la sa aton la. Maliban sa aton rin nga sweldo. Ano pa ako? Mga 90 minutes pa ako toto bago mag-end toto. Ako host, hindi ako nagbaba ng mahaba na bahay. Second lang, binababa ko para full pack talaga. At wala lagas. Bira na lang ako nalagasan na ganyan ginawa ko. Oo, ganun talaga. Kasi kung mahaba yung ano mo, tinatamad manood yung iba, i-subscribe ka ganun lang. Kaya, ayan, nalalaglag yung ano, nalalagas. Dapat maiksi lang baba mo. Iino lang ulit pasikot ng kolesterol. Tanggal na lang. Malo kolesterol. Ganun talaga diskarte. Dapat ng mga 1 minute sobra. Ganun ma'am yan, maganda. Wag maabot mga 2 minuto. Okay na. Makasahod lang tayo pag uli natin, okay na. Sino gumamit? Bigyan kita Esperanza Pavilla ng banana mamaya sa available time ko. Yon. Gawa ko ng maiksi na video, laging lagas lang, ilang beses akong bumagsak sa 75 ha. Yung ano ma'am, yung 1 minuto mahigit. Huwag yung seconds. Bakit? Punta ka sa ilis ko mamaya, Esperanza, sa ilis ko at 7 PM Pinas. Oh ma'am, Anong sabi? mag-ilis mamaya si Ma'am Marina ma'am. Kagrupo rin namin yan si Ma'am Marina. Punta ka mamaya ng 7 PM ha. Pinas time sa ilis niya. Salamat po Ma'am Marina, sabi ni Ma'am Esperanza Pavilla. Kulang 30 pa na natutok para 1.3 na ako. Wow, ang dami mo ng banana toto. Naunahan mo na ako toto ah. Dati mataas ang banana ko sa'yo. Ngayon, unahan mo pa ako ah. Sige po ma'am, sabi ni Ma'am Esperanza Pavilla. Abangan kita yan, abangan kita. Malamig dito sa aming lugar. Nilalamig na ako. Nagkaginaw ka mo? Dikit na rin ako sa bahay mo, Esperanza, kanina pa lang. Ano, may kamatis doon? Ayan. Sabi ni Ma'am Marina. Okay po, ma'am. Doon ka ba doon? Ang dami po namin dito mga kaibigan. Ang dami ko mga kaibigan. Baka lang muna doon ng dahon. Sila. Kamatis. Mga Bisaya po mga karamihan dito mga kaibigan. Mga Bisaya. Oh, Mike, dara Mike. Dapat po. Grabe ni ayos na mo kamot. Ano mga Bisaya ko yan. Nawa ni manuka. Oo. Nag-ano kami na prepare for lunch. Ayan o, nagluluto si Boss Markups. Chicken. Chicken na manok. Sarap to magluto. Pag nasawa nyo to, hindi kayo magsisisi. Pagsisihan nyo lang. Ang si Boss Michael, masarap din magluto to. Ako lang kumakain eh. Tagakain lang. Ako lang tagakain ba? Oh, damo kami din rin, ma'am. Kaso mga Bisaya to, iba. Mga bisdak ba? Ire. Nasa 18. Ay, 19 kaming Pilipino. Bisaya din. Nandun yung iba sa second floor. Third floor mo sa amon eh. Rock. Grabe yung kamot doon. Pati nang gahiya sa kamot doon. May pangkamot, gahi pa. Very good. Very good, Marlon. Nakamao ka magluto. Aba. Mamatay tadi ko mamuluto. kahit ano yung paluto mo din eh, ma'am. Ito yung the best magluto din dito. Wala problema magluto, basta nala YouTube. Oh.
Basta may lutuin, wala problema mo luto ni. Ang problema, YouTube lang katapat yan. Tapos mamaya Alright. video ko mamaya pag kain namin para makita ninyo kung sino maraming kain sa amin ha. Salida ko mamaya, salida. Minyo natin Marina kay Idol Longer. Dong, Paano? adobo na. Ayan si Loloy, taga Butuan, Mindanao. Wow, very good na ka magluto. Taga saan ka? Taga Davao. Taga Davao na si Mus Loloy. Sarigao del Sur. Muni. Buddy, sabi ni Mama Marina, minyo ka ng ano. Sige, masabot ka. Ayan Mama Marina, masagot ka daw. Para diretso-diretso na. Natagbol, hindi ko lang ba? Taga Dieng ka Marlon. Wow! Woo! Taga Cebu to sa ma'am. Taga saan ba Cebu ba di? Danau. Danau. Yan, Danau. Danau. Bisaya din yan. Danau, Cebu. Ini si Alvin. Oh, mga Bisaya to. Grabe din nakagulit ng kamot eh. Mga Bisaya kami dito, to. Yan lang siyang yan, hindi yan Bisaya, yan. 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 Bisamis. Yan, hindi Bisaya yan. Si Bus Ilocano. Ilocanja. Bayan ni Marila's Vlog, Random sa Kos. Hi po, Ma'am Marila. Danau, daghang pusil. Bisaya din niya sa tawal. Daghang pusil dito. Sa Cebu di ay si Marlon. Oh, ma'am, Marlon. Dili, Marlon. Markups ba? Bayan naman. Hello guys, sabi ni Ma'am. Bayan ni Marila's Vlog. Maraming salamat, Ma'am. Marila's Vlog. Taga-asa si Marina ba rin? Narato ko ulit. Nadara ba airport sa Bohol? Ma'am Marina, mayroon na airport sa Bohol, di ba? Doon daw diretso si Ma'am Marlon sa inyo habalay pa. Mamaroon. So, hindi naman na natumong doon ba rin? Kapo yun. Hello ho, shout out mga sa katabi. Oh, may gas. Napilain niya, tapos tuloy, oh. Agoy. Minyo, agoy. Lagi maminyo, wait ka rin. Minyo nagod si Ate Marila kay Idol of Here. Ano Ma'am Marina? Sugot ko daw kung na minyo ka si Boss Marlon? Diretsuhan agad kay sa edad nato na ini. Hindi na uso ligaw-ligaw ba? Oh, diretso minyo na lagi para ano na kung sugot ba? Sabi saya pa, wala yung usong pamalayi na. Kasala na. Oh. Kasala na dis. Usa ka kahon beer. Oh, ako beer. Hanggang doon sa Mandawi. Beer lang imo ma'am. Ako Ay, dagas Mandawi na. hindi ka na siguro maghirap Ma'am Yam sa isang kabok na litson Ma'am Yam I-donate kay Ma'am Marina o Sir Marlon. Maminyo. Basta magpaupaw si Marlon, masugot ba, buddy. Magpaupaw ko daw muna para masugot si Ma'am Marina. Wah, grabe minsan ate. Marina namin yun. Idol lang here, paupaw daw sabi ni ate Marina. Pag-uwi na. Kasi yung mga upaw kasi totoo, naniwala sa kasi yung mga upaw, mga mababae totoo, hindi nang iiwan. Kaya gusto niya upaw yung asa bahay niya. Baka magsisi ka kung wala ng buhok. Wala ka ng markungitan. Baka magsisi ka daw Ma'am Marina pag wala ng buhok kasi wala ka nang mahawakan. Ito na naman tayo, nagsimula na naman tayo. Musta day Mariela, sabi ni Ma'am Yam, meron ko. So, ay usang kaso buhok. Paupaw ka na idol here para minyo na. Agoy, dapat invited kami lahat sa kasalan. Oh, invited tayo. Hanapin namin ni Jeneline ang mga upaw para ano. Sabay tayo ulit ba rin para laro tayo pamalayan ba? Kung talagang ikay disi dito, hintayin mo ako sa aking pag-uwi. Yan ka naman, buddy. Gusto nila, buddy, mga upaw, buddy, kasi anong upaw, buddy? Nang tawag yun? Maahan na ka itong kalamay ba rin? Ha? Maahan na ka itong kalamay. Anong kalamay? Kalamay ba? Ano yung kalamay? Kalamay. Napagod sa kalamay ba? Kalamay yung matamis? Oh, kanang nagsunod sa niyog. Oo, kalamay hati. Oh, daghan na sa buhol, kalamay. Matamis. Maahan na ka itong kalamay ba? Bakit late ang ano dito, no? Late. Oh. Ikaw na siya, i-exit niya. Bakit? Ano, Ma'am Marina? Diretso minya-minya na, Ma'am Marina. Oh, wala yung usong pamalayi. Nga naman, mga tag-asman sila og buhok diha.
Ako lang yung hindi talaga pinagdadamutan ng buhok eh. Ako lang talaga yung kakaiba dito eh. Pwede, diretso na ninyo ang bali kasi 40 na ko. Sila edad Marina pa din, si Bebe. 20, ilang taon na si Ma'am Marina? 27 ba yun? Oh, ako 40 na. Pwede na way ginikadan ba? Oh, yan na Ma'am Marina oh. Diretso minyo-minyo na. Mga tigulang naman nata. Kulang na. Bata pa pala yun. Hindi, ano siya si Ma'am Marina? Ilang taon ka na? 30 plus na 30 plus na pala si Ma'am Marina? Hindi na. Tapos si Boss Markups, 40. 40. Hindi, magpa-witness na lang ta. Oh, witness na lang. Diretso na, wala nang ginikanan. Diretso na. Kay mga tigulang naman. Basta magpapaw lagi ka, papaw ko na ba di? Pag-uwi ko, magpapawa mo. Eh, Ma'am, Magsisi ka ba? Ma'am Marina, baka magsisi ka daw. Wala kang mawakan. Wala kang mahawakan. Pag... Mas maganda pag may buhok para may mahawakan ka ba? Alam mo na yan, Ma'am Yam, di ba, Ma'am Yam? Siyempre. Ay, Mas maganda pag may buhok, Ma'am Yam, di ba, para may mahawakan. Ay, the long hair. Kuyogon tika kay katuod ko sa ila balay. Ayan, kuyogan ka raw ni Dodon Limar. Yun, hindi na Basta lagi magpaupaw ka, Marlon. Saka na yan, Ma'am Marina, magpaupaw. Dapat may buhok para may mahawakan ka, Ma'am Marina. Hindi mo pa kasi alam yun, Ma'am Marina eh. Di ba, Ma'am Yam? Masarap may buhok para naay kay gunitan. Oh, yan. Yan si Ma'am Marina. Si Ma'am Yam. Yan, tularan mo. Gusto niya may buhok. Kaya ako nalagas yung buhok ko dahil sa kakasisid eh. Joke. Sure na imuhati Marina kay tinuruan ka na ni Idol Long Hair. Oh. ginagawa sila yung para maging kalbo o fake kalbo. Yung... Diyan ka makita, anak niyo makita kung sa kahilig ang tao ka ng mga upaw. Upaw na gani na, kadalaw na dyan. Paupo na Marlon ha. Saka na maupo naman talaga ito sa Ma'am Marina pag nakasawa na kayo eh. Kasi lagi mahawakan yung buhok niya, maubos. Kapag wala buhok, akala baka magkamali ka saan baka ang totoong ulo. Sabi na, first timer, murag, paadlaw-adlaw. Oo, ganyan Ma'am Marina. Supply ko muna pa tayo. Maupo naman talaga to, maubos talaga to sa kakahawak mo. Idol Long Hair, add mo sa FB si Ate Marina. Oh, yan. Mas marina ba rin? Wala mong tubag ba rin? Ayun oh, tumatawa. Na? Puro tawa lang si Ma'am Marina. Kahapon mo na, sila katawa. Ma'am Yamiron ko, turuan mo nga to ng Supply ko muna. kung paano to maano si Ma'am Marina. Yung mga experience mo ba, yung sa mahabang buhok at saka sa walang buhok. Basta, I don't like taas og buhok. Eh, grabe naman to si Ma'am Marina. Maganda nga yung mahabang buhok, Ma'am Marina, para may mahawakan ka kada talaga. buhok, pwede lang nagtangtangon. Pero, Noli, kaloka, sabi ni Ma'am Marina. Ate Marina, tinuro ay gyud na imuha kay Idol Long Hair. Oo. Nasa saktong edad naman na tayo, sobra pa nga eh. Sobrang edad na tayo. Pwede na tayo wala nang ligaw-ligaw pa, diretso kasal-kasal na lagi. Intindihan na lang. Una na, mayo ka Marina. Tagaan ka mga 10 minutos o 5 seconds. O 5 seconds. Minyok. Una mayo. Minyok na ako, hindi. Sabi mo. Subot ka, dili. Ay. Pag-book na itong ticket mga dito ng buhol. Oh, ayan naman Marina oh. Sabi ni Boss Marlon. Una-una ako 5 seconds. Una mayo. Oh, buddy, tarong istorya pa buddy. Tarong istorya pa. Okay. Istorya pa liwat. Una-una. Serious niya ako, di na kong taon eh. Oh, ayan naman Marina oh.
Wala na ako ng 5 seconds. Pakasal ka na ako, hindi. Sa siling ni Boss Marcos, Ma'am Marina. Diretsuhan na, kahit wala nang ligaw-ligaw pa. Intindihan na. Kasal na diretso, basta masingle. Hanggat na guro toto. Hanggat. Manang magkasabot daw, kasi kahuman, tulpo ta pa daw. Yan, nagpa-opo na daw siya, Ate Marina. Seryoso ninyo. Oy, kay excited ko. Ate Marina, daghan may witness sa inyo ha, kay Idol Long Hair. Nindot na yung buhok, Ate Marina, aron na kay gunitan. Inig dook-dook na yun. Tama. Tama Marina. Excited na ako makita na ikasal na si Ate Marina, sabi ni Mama. Yam. Bayan ni Manila Vlog. Tapos-tawa na. Sige ma'am, turuan mo pa yan ang experience mo si Ma'am Marina para makano sa mahabang buhok naman siya. Lilipat sa mahabang buhok, ayaw na ng upaw. Expert kayo si Ate Yam ha. Sakit yan ko katawa sa inyo. Iba na naman nato na. Ayun na, Ma'am Marina. Ayun na, sabi ni Sir Marlon, minyo ka kuno sa iya o dili? Yun lang. Bahala ka na, sagot mo kung minyo o dili. Diretso na pala. Toto, nawala akong duka kay sige ka tawa. O Toto, hindi ko na alam po Toto, ano na lang pala ako? 5 minutes na lang pala ako, at saka ako mag-end na pala. hindi ko na namalayan. Basta magpa-upaw ka Marlon ay. Ma'am Marina, makinig ka sa sinasabi ni Ma'am Yam. Oo. Makinig ka sa sinasabi ni Ma'am Yam ba? Kay eksperyensyado na si Ma'am Yam. Bawal ka na bumawiti kasi magpa-upaw na daw. Kompleto ka? Mas maganda yung may buhok pa para may ganitan ka kuno. Sabi ni magiling-giling ka, may hawiran ka pa. Kaysa upaw, wala ka nang mahawakan. Hindi na importante yan ako, importante yan batasan. What is that? Onya and toto kay atong sabutan na kay Ate Marina Idol Long Hair. Kita mo niluto ni chicken niya. Ayan. Ayan nilutuin niya Ma'am Marina. Yung may carrots. Tsaka yung patatas, yung tawag nun? Anong tawag nun ba di? May patatas ba di? Hindi ko ng patatas. Wala palang patatas, hindi nakabili. Hindi ko na. Allergy ko na. Ano pala yung carrots, yung medyo may ketchup, ang tawag nun ba di? Luto mo? Sarsyadong chicken. Pwede apritada, pwede. Hanapin namin ni Jinilin ang mga upaw. Nilagay ko dyan, punong na dito ba? Bisin masakitan raw niya si Idol Long Hair ba? Wah, maganda din yung walang bukos kasi para walang sagabal. Wah, liig na lang hawa. Liig. Saan leeg? Saan ang liig hawakan? Saan leeg yung hawakan? Baka mamatay naman yung sumisisid. Mama Rila, baka mamatay naman sa sobrang sarap. Baka masakal niya ng todo yung liig. Baka hindi na makahinga. Mas mayo na itong sabutan para di masaktan siya Idol Long Hair. Yan lang daw eh. Bahala na kayo intindihan na. Kasi sabi niya, pakasal ka o dili. Kung dili, wala tayong problema, wala tayong magawa. Kung oo, di mas maganda. Diretso na, di ba may airport na dyan sa Bohol? Diretso na sa daal ganyan, sa Panglao International Airport na yata yan eh.
Sa kaasang simbahan, basta doon sila. Oo. Ayan, narinig niyo yun ha. Sabi niya yun. Waha, ayaw ata ng sagabal ni Ate Marina para dire-diretso. Idolong here. Tinuruay na imo ha. Kay Ate Marina, tinuruay. Anong tinuruay? Tinudanay. Tinadanay. Oo, totoo. Oo, pauna mo. Ano ba di? Tinudanay. Magsalita ka ba di ba para ayos? Pero gusto na ako pala yung pagkurog. Pagkurog, ginirejus na ko nga. Mamarin, basig. Mga kaibigan, na ito kayo nakadalawang oras na. Continue na lang ulit natin bukas ha. Yan na ba di? Unya na ba di? Gusto mo pa manligaw? Unya. Gusto ko na sana mag-in, kaso si Idolong Her, mangligaw pa kay Ma'am Marina to eh. Ano ba? Ma'am Marina, bago ko mag-in, ano ba magandang ano natin ito? Magdesisyon ka na bago mag... Tinuruan na imo kayo kasala na dis. Ma'am Marina, ano na no, mag-in na sana ako kaso ayaw pa daw sabi ni Buddy Marlon. May... Sintay, lumata ako sa iyang tupag. Oh, inantay yung tubag mo ba? Para ano, Ma'am Marina, asa ka na? Basta magpa-upaw si Marlon, lagi, ano daw Buddy, magpa-upaw ko daw Buddy. Basta musugot, palit kong shaver ron. Ha? Basta musugot, palit kong shaver. Ito, razor. Oh, basta magsugot ka daw, Ma'am Marina. Bibili daw sa ng ano ngayon, pang resor. Pagupit siya, magagaya sa akin, oh. Ano, Ma'am Marina? Amit, net boy. Agoy, ito yung Marina, sagot daw. Na. Minyo ka daw ba o dili? Sabi ni, kasi kung magsugot ka, magpakalbo rin sa daw mamaya. Palitan yung razor. Bibili siya ng razor mamaya, o, tapos pakalbo siya. Tatawa na. Sagot na Ma'am Marina, oy, kay mag-in ako kung anong magandang sagot mo. Kay gusto pa, nagagulat ng tubag si Buddy Marlon. Yes or no naman, tubag Ate Marina. Oh, yan. Nagulat si Idol Long Hirba. Imuha sagot. Basta magpopola. Ay, ara naman, balik-balik naman ang sagot ni Ma'am Marina ba? Lagi yung problema mo po, basta musugot. Hindi na lang. Mapapaw sa Ma'am Marina, basta masugot ka daw, Ma'am Marina. May bili lagi siya ng resource karon. Pagupit lagi siya. Magbabaw tayo, hindi ito musugot. Hindi Eh. na mabalik ako. Wala, hindi sumasagot si Ma'am Marina. Ma-enda na ako ni. Ma'am Marina, oh, nagluluto, oh. Masarap magluto ni. Oh, hindi ka magsisisi pag naasawa mo to. Hindi naman, dili man nagainom yun. Dili man nagainom to. Buo taman no. Oh. Tingnan mo. Sarap yung luto niya, may carrots pa. Kumupa ba siya, Idol Long Hair, Ate Marina, imuha ka ha, pakasalan. Tingnan mo, sarap magluto. Ano Marina, nagantay sa tubag ni mo ba? Kung oo o dili. Ayun na yung mga paupaw-upaw yung nasagot mo da. Very good. Ana, oy, ka magluto. Yo. Tama talaga, swerte mo talaga pag masawa mo to kay may tagaluto ka. Hindi man nagainom no. Dili nagainom. Dili man nagasigarilyo. Ayan po, nagbaba po ng bahay si Ma'am Esperanza Pavilla po, mga kaibigan. Kay dili na baya mabalik ang buhok, dugay pa kaya matubo ang buhok. Oo. Mama Marina, tubag na. Dili bala o sige. PM is the key. PM is the key. Anong PM is the key? Mas maganda yung dito kami na
Mas maganda yung marami kami nakakyan dito, na Ano witness mas ba? maraming witness ba? Para, tawag yun? Seryosohan pa. Ano hindi rin ang tumag? Murang, gigaligyan online ano rin. PM is the key. Ano ba yun? Online? Parang nagbibenta lang sa online ba? Magkano yung presyo? PM is the key. Di mo diri mo magkaila, diri po untan tuwag. Ayaw na PM ni diri. Parang nga gano ba totoo yung nagtitinda sa online ba? Na gano ng mga bibenta yan. Tapos tanongin mo, how much? Tapos sabihin niya, PM is the key. Oh, sarap talaga to. Oh, tiyan mo mamarinaw. Oh, may tomato paste pa yan. Oh. Oh. Dami yung grocery oh. Oh. Tomato paste. Oh, kamo. Kamo mga luto nun. Lutong pansang ba? Ordinary lang luto to, pero tiyan mo luto na, parang birthday naman. Bamski Vlog, Mayong Buntag Busing. Uy, masok si Sir Bamsi Vlog. May kaibigan tayong bago mga guys. Si Sir Bamsi Vlog. Teka lang ha. Saan ba yan? Okay. Say ko lang. Saan ba yan? Yan ang kumamantika. Oh, mana ka? Hindi pa. Ayan, Sir Bamsi Vlog. May jacket ka na po, sir. Pwede ka na magbaba ng bahay mo para madikitan ka natin mga ano dyan. Muraraman aning others, we are family here in YT. Aron, dagang witness Ate Marina. Snowly, idol long her. Balik ka as si Ate Marina. Tapos, ang tubag yes or no lang. Salamat, bossing. Baba ka ng bahay, Sir Bamsi Vlog, para madikitan ka ng ating mga kaibigan dito. Ay, Sir Bam, ma'am. May saling Marina ba rin? Ano, Ma'am Marina? Nag-antay ng tubag si ano? May saling? Wala ka raw salig eh. Salamat, bossing. Welcome, Sir Bamsi Vlog. Buddy, ulitin mo daw ulit, buddy. Ano? Dili ba, ano tawag yun? Minyo ka ba? Dili, ano? Sama yun. Sabi mo, Sabot ka di. sabi yung pangalan niya ba? Ma'am Marina, gano'n. Ayan. Marina. Ang saman? Dayon di. Oo, ayan, Ma'am Marina. Ayan, totoo. Ayun yung request mo totoo, ha? Nagsabi na, ha? Dayon mo, dili daw. Ako naman. Ano, Ma'am Marina? Totoo. Totoo. Ito. Walang PM is daki din niya. Tinot anay niya. Sir Bamsi Vlog, salamat sa pagpasok sa bahay ko, sir. Ha? Pwede ka po magbababa ng bahay mo, sir. Wala man reply toto si Ate M toto. Di mo rin nakibya, sagot daw, yes or no. Ayan si Ma'am Marila. Excited ka rin, Ma'am Marila, no? Maya mo ito ba? Mapas mo mandadaan eh. Doon kayo ito ba? Mapas mo daw. Dito ka luto. Ready na tanan. Dogay ka lang magtubag Ma'am Marina. Tayo mo, nakaready na ang loto, oh. Ayan na. Hindi ka magsisisi, Ma'am Marina. Ay, mga support naman imo. Iba-iba naman. Imo yung Ma'am Marina man. Tinod anay man good. Ka-idol long her. Ate Marina. Oo, tinod anay niya toto. Walay atrasan niya. Pagkatapos sa support sa premiere ko tonight 8:30 guys. Salamat oh. I'm gonna sing of the goodness of God. Hindi ba naman ang usapan ni Ma'am Marina eh. Yes or no tawag? Yes or no ratawag? Single pa di ay ka Marlon? Oh, single. Mo support lagi Mete, sagot mo na yes or no.
Yung mamari, yung Mamarila. Okay na mo diri, nabisi ko, nagbukas ko siya. Oh, ma'am, oh, malapit na sumagot si ma'am, ano, nantay na lang yung sagot ni, ano ba, ni Ma'am Marina ba? Eh, gusto niya upaw. May upo naman to. Okay na mo diri ay, unya na ang premier atong istoryahan kay Minyo Dili. Oh, Ikaw mo siguro gusto mo rin ako. hindi. Baka nagdurang isip ba? Baka huwag ikim mo kuwan ba? Excited me. Maminyo si Ate Marina, di raman di ay sabay tiyang forever. Support lagi minimo Ate Marina. Yun na, kaya atin kami manguli para bawal lasa tayo ulit ba? Oh, ayun, narinig ko ang sabi niya. Promise yan ni mo Ate Marina. Mag-reconnect na ako mga guys. Malapit na maghihina na naman yung internet ko. Sagot na ba? Tubag na, magluto ulit ah. Tubag na, kay magluto na si Boss Marlon, Ma'am Marina. Kung minyo o dili pa, para matapos na. Kay magluto na siya, oh. Ang lampi na ba ni Sodan, magdipinde sa... Kay kung di mo masagot, kaon na lang sa todo para mawala ang busted ba? Ano, ready na yung magluluto na to. Naantay na lang yung tubag ba? Para ganahan mo sa magluto kung maganda yung result. Magdipinde ba yung lampi sa luto sa... Muod sa magluto? Yan, narinig mo yun ha. Sige na, usa ka litson. Oh, grabe si ma'am, ano, litson na kay ma'am mo. Litson baboy ako, game na. Wow, grabe yan, Kuya Marlon. Sugot na daw, Ate Marina, basta magpa-upaw, kailangan bukas, upaw na kayo, kuya. Malugay para sure. Pagkita mo sa kachapot, ay, wala na to. Wala na to, Toto. Hindi na sasagot si Ma'am Marina. Wala na. Mag-end na lang ako, Toto. Toto. Nulimar, hindi na yan si Ma'am Marina magano, sugot. Upaw yung hinanap niya talaga. Ikaw lagi ba din? Ako? Hindi. Dili ko. Upaw na guwapo hinanap ni Ma'am Marina eh. Kaso, ano ako, pangit ako ng upaw eh. Pangit nga kung may buhok, lalo na walang buhok. Basta magpa-upaw una mo sugot ko. Ay, grabe naman. Sugtalaan. 1 litson po ako. Abo, grabe. Toto, Nulimar, isang litson. Kay Ma'am Yam, isang litson. Aba, grabe oh. Saan ka pa? Ako, kahit sagot ko lang yung kwento. Kwento lang yung ano ka, ambag ko ba? Ayan na, Ma'am Marina, oh. Dua na kalitsyon, oh. Ay, Ma'am Marila, ano sa'yo, Ma'am Marila, yung ambag mo, Ma'am Marila? Yes or no naman to bag, Ate Marina? Kamsakin ninyo ako, Premier, salamat. Ay, Toto. Wala na to, Toto. Si Ma'am Marina, dili na magtubag, Toto. Mag-end na lang mo, Toto, ha? Maraming salamat mga guys sa support nyo, ha? Kay Ma'am Marina, Toto Nulimar, Ma'am Esperanza Pabella, Ma'am Yonerico, Ma'am Marilas Vlog. Maraming salamat sa support nyo sa akin, ha? So, pumasok po sa live LS ko ngayon. Maraming salamat po sa pagpasok, ha. Ako na lang ang mukanta sa kasal nila kay daghan naman ang litson. Sige, ma'am. Tapos ako yung taga-salita ba, MC. Hindi to kay wala man. O, Toto. Sige, Toto. Maraming salamat, Toto, ha. Tulog ka na, Toto, ha. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan ko, ha. Ma'am Marina, maraming salamat, Ma'am Marina. Kahit hindi ka nagtubag. Maraming salamat. At ano ka rin, join. Maraming salamat, oh. Ito yung kaibigan ko isa, nakaluto na. Mukhaon na kami, oh. Tao na. Oh. Luto na. Oh. Ang toto. Sige, maraming salamat sa inyo mga guys, ha? Ha? Vaccine dyan? Wala tubag. Wala nang tubag. Dili ng tubag. Oh, Ma'am Marina, oh. May mga nang di mo tabag ba eh? Oh, wala. Ano, mo tabag, mahal. Di? Oh, wala. Busted ka ba, di? Di na lang. Yung luto mo, hindi na masarap yan. First time ko na mo yan, first time ko na plastic. Lagi ko mo yan eh.
Di malas. Malas na yung kinabuya. Basti na si Boss Marlon. Hindi rin ako na sa Maguya Buliwat kay nabastin na lagi. Wala tubag eh. Para lang talaga to ni Maria ba eh? Ha? Para na lang talaga to ni Maria. Maria Palad. Maraming salamat sa inyo mga guys ha. Maraming salamat. Okay, mag-end na. Paalam po. God bless po sa atin lahat at sana maraming blessing pa dumating sa atin. Maraming salamat mga guys. Maraming salamat. Thank you very much. Bye-bye.